Yung cellphone ni Hans. Hi, Sis Leia Mer. Good afternoon, Sisi. Welcome to my live stream. Promotion of channels. Alright, magpunta ako sa iyong bahay. Sandali lang po. Ayan. On the way, Sis Leia Mer, kamusta po ang iyong Sabado? Katatapos lang namin maglaba. Makulimlim na naman sa labas. Si Angel po ang magpi-play sa iyo, Sisi. Welcome to my live stream, everyone. You may drop your link and promote your channel. Dito din, sa Imus, naulan. Alam mo ba, Sis Leia? 2 weeks kaming diretso ang ulan. Kanila lang yung umaraw, kaya naglaba ako ng mga unan. Ito, may upcoming ka, Sis Leia. Kailan ba ito? July 13, bukas. July 13, bukas. Alas 11 ng umaga. Tusukan natin. Hindi naman po bumabaha dito sa amin. O probinsya. Diyan sa harapan namin, bukid. Just sa likod, bukid din. Oo. Kaya natutuwa ang mga farmers dahil sila, planting season. Sis Leia, nandito ako sa iyong channel. Meron kang upcoming premiere sa July 13. Sunday ito. Tusukan natin. Pangatlong tusok po ako. Ayan na, umulan na guys. Sandali at magsasarado ako dito.
Sinarado ko lang po yung bintana. Sana hindi mapuputol ang wifi ko. Ayan, sis Leia, pangatlong tamsak po ako sa upcoming premiere mo, alas 11 po bukas. And then, magpi-play ako ng video mo. Thank you so much, 8 amazing friends. 8 million in the house. Welcome to my live stream. It's promotion time. You may drop your video link. May angel ako, 1, 2, 3, 4. May 5 pa akong angel na pwedeng mag-promote ng channel nyo, mag-promote. Para may iba naman, luto tayo ng mackerel. Oo nga, ay, ganun, nationwide siguro yan. Yung PLDT kasi kami. Ayan, sis Leia, baka naririnig mo. Ayan, sa'yo yan. Nagluluto ng mackerel. Matagal na akong din nakatikim. Yan, sa'yo yan. Thank you so much, everyone. Ayan, muulan na naman. Sana stable pa rin ang wifi. Tulog kasi ang mga bata, kaya medyo malakas ang wifi kasi hindi sila gumagamit. Ayun, may nakita ko na yung isang cellphone nila. Sandali po. Ito, nakita ko na ang cellphone nila. Lucy Warren's World! Hi, my gorgeous friend, Lucy Warren's World. On the way to your channel, my friend, Lucy Warren's World. How are you? Do you have a new upload, my friend, Lucy? Kabsat Evergreen, mega love shout out. Kabsat Evergreen, kano ka nga, what time ka po mag-live stream? Lucy, I'm in your channel now. That's yours. Lucy, I'm in your channel now and I'm watching your latest video here, which says my tarot and oracle deck haul. All right. Kabsat Evergreen channel on the way. Discover. Mega love shout out to you. Discover. Just a moment, please. I'm gonna visit your channel. Evergreen channel and Discover. DG Host, thank you so much. Discover, hello from Leia Mert TV Official. Thank you so much, everyone. Evergreen Channel, nandito na po ako sa iyong bahay. May 14.3 thousand subscribers sa Evergreen Channel at mayroon 543 na videos. Evergreen Channel, latest video mo po, hindi ko po mabasa. Ano ba to? Basta latest video mo siya. I-mute lang natin, baka ads itong mga to. No skipping of ads po ako. Evergreen Channel, 4 minutes and 44 seconds playing. Next is Discover.
Next is Discover. Just a moment, Discover. Mega love shout out to all of you. Discover. Ang ganda naman. A nice name. Discover. All right. Discover. Hindi ko ma-search ang iyong pangalan. Just a moment. Ito, go to channel na lang tayo. Baguhan ka pa ba? Discover? Mahirap i-search ang name mo. Pero go to channel po tayo. Thank you so much. 4 million in the house. Ala, ang laki-laki naman ng bahay mo na, Discover. You have a mansion, Discover. You have a palace channel. You have 107,000 subscribers, Discover. Thank you so much, Discover, for joining my live stream today. I'm in your channel now. Discover has 107,000 subscribers and 179 videos. Thank you so much. And I'm going to play your 4 hours ago uploaded video. This is dedicated to our fallen heroes. All right, Discover playing. Guys, magpi-play ako ng videos as long as nandyan kayo. Siyempre, give and take lang naman yan. As long as nandyan kayo, sige lang. Hanggang mamaya pa ako. 5 o'clock, 2 hours akong mag-play. Lucy Warren's World. Fully watch. Lucy Warren's World. I'm just gonna leave a comment here. Lucy Warren's World. All right, Lucy, fully watch your video, first video. I'm gonna go for another video again, Lucy Warren's World, and Discover, my friend Discover, your latest upload dedicated to our fallen heroes is being played by my Nindia Star Madayag. All right, thank you so much, everyone. Evergreen, Kabsat, naka-play pa rin sa iyo. Hi, Decor Dream. How are you, my friend? Thank you so much for joining, Decor Dream. I miss you. I miss you, my friend, this Decor Dream. Sis Evergreen, ito po yung pinapanood ko, 4 minutes and 44 seconds. Hindi ko alam kung anong title, hindi ko mabasa. Ayan. Hi, another friend who are joining with me tonight. This time is Cathy Bantay Aguila. Naririnig ko na itong Cathy Bantay Aguila. Bibigyan kita ng jacket. Ayan, may blue jacket ka na, Cathy Bantay Aguila. Mega love shout out to you and good afternoon. Greetings from Abra, Philippines. All right. Next is Decor Dream. My long friend na go, Decor Dream. I miss you. Just a moment, please. You're on deck, Cathy Bantay Aguila. Decor Dream Mix Vlog. I'm here to you. I'm here in your channel now, Decor Dream. Decor Dream. Your channel is growing and you have 2.53 thousand subscribers and 273 videos. And I am playing your video homemade aloe vera
Shampoo. This is 5 minutes and 44 seconds. This is the latest upload, Deco Dream. It's being played by Angelita. Yeah, this is upload. This was uploaded 8 days ago. Thank you so much, everyone. Sino pa po ang si Kati Bantay, Alright, Kati Bantay, ikaw na po ang susunod. Kati Bantay Aguila. Kati Bantay Aguila. Si Angel. Sandali. Dedicated. Alright, homemade. Ay, kay ano to kanina? Si Sis Leia Mer. Alright, si ano na lang mag-play sa'yo, si Miss J. Kathy Bantay Aguila. Maring kababayan! Good afternoon to you. Kabsat Tito June MTV. Mega love shout out Kabsat. Umuulan na naman dito sa probinsya nating Abra, dito sa Lagangilang. Kaumpisa lang po ng ulan. Sana hindi apektado ang aking channel. Kathy Bantay Aguila, meron ka pong tama po, sa'yo po ba ito? 14,800 subscribers at meron 105 videos. St. Peter Insurance Live. Hello, St. Peter. Thank you so much, St. Peter. Bibigyan kita ng moderator. Nakakuha na po ako ng St. Peter plan at maganda po ang St. Peter, mga kaibigan. Meron sila dating promo na 5 years back. Pag nakakumpleto ka na, meron kang makukuhang cash. Bantay Aguila, Deco Dream, Miss J. Connect, done. Thank you so much. That is my angel. Comelec, Chair George Garcia, pinakukulong ni Attorney Harold Respicio. Ha? Bakit? Dahil sa election interference. This is 13 minutes and 38 seconds, my friend Kathy. Star Madayag ang nagpi-play sa'yo. Thank you so much, everyone. Nagbabakas na po ako, mga kaibigan. On deck po si Tito June, MTV. Sandali lang po, Tito June. Bakasan ko lang po sila para hindi tumalon. Evergreen, 27, tamsak po ako. Tamsak po ako dito sa unang video mo. 4 minutes and 44 seconds. Discover, 21st tamsak po ako, Discover. Dito sa dedicated to the fallen heroes. And then si Sis Leia Mer. Tamsak po ako, Sis Leia Mer. Thank you so much, everyone. Hi from St. Peter. Kan na. Oy, ka po ba? Ha? Ano yun? Kan na, oy. Ano yun? Hindi ko pa alam yun. Kan na, oy. Ilocano po kami, mga kaibigan. Ilocana po ako. Leia Mer, sa Mackerel nyo po, 11, tamsak. Sa Comelec, mamaya na po ako magtamsak kasi wala pang 1 minute. Naka-play pa lang. Alright. Tito June MTV, ito, magpi-play sa'yo. Just a moment.
Decor Dream, 47th like from the host. Homemade aloe vera shampoo, 47th like from the host. Tito Jun MTV, Kabsat Tito Jun MTV. Kathy Dan from Decor Dream. Thank you so much, Decor Dream. You are connecting with other friends here. Thank you so much. On deck si St. Peter Insurance Life Plan. On deck ka po. Tito Jun MTV. Nandito po ako sa iyong channel, Kabsat. Dito na yung box na inaantay ko. Latest video, Kabsat, watching with ads. Watching with ads, Kabsat. June MTV. Pang 45th tamsak ako, Kabsat, June MTV. Thank you so much, everyone. My 6 amazing friends who are tuning in now. Welcome to my live stream. Just stay there with your emoji, and I'm gonna play your videos as long as I am on live stream. Till my live stream ends. Ayan, puro mga kapatid, lahat po na i-play ko sa unang video, latest nyo, mahaba man o maigsi, latest. Hello, my team Kamani here, Adrian Remix Vlog. I just wanna congratulate you. Adrian Remix Vlog, konting kadyot na lang, konting push na lang at naka 3K ka na sa watch hour mo. Thank you so much, Tamsak Ma'am Jamie. Thank you so much, Adrian. And mag-play pa ako ng video mo. Alright, next is insurance plan. St. Peter Insurance Plan, si second channel ang mag-play sa'yo. Kabsat Evergreen, naka-play pa rin po ang iyong video here. Malapit na pong matapos. Insurance plan, nandyan ka pa ba? Dali po, insurance plan. Hindi ko yata nadamitan si insurance plan. Ay, meron nga na. St. Peter, ay, ano po ba ang main channel mo, St. Peter, para mapuntahan kita, nakapag-subscribe? Actually, dalawa na yung plan na kinuha ko sa St. Peter. Sa nanay ko, tsaka ako. Ayan, thank you so much, everyone. Alright, kan-kan na hindi po, ako po ay Ilocano. Adrian, si second channel ay mag-play sa iyo, kapatid. Adrian, Remix Vlog. Adrian, nasa channel mo ako kagabi. Madaling araw yata kasi nagising ako ng 3 o'clock. Adrian, Remix Vlog. Andito po ako sa iyong channel. Wow, 2,300 subscribers na po si Adrian Remix Vlog at meron na po siya 755 na videos. Alright, latest ka po, Idol Adrian, manual grass cutting sa Pilapil. Ay, napakalinis ng Pilapil ni Adrian. Alright, watching. Alright, magbibisita po ako. Alright, second round of video playing, mga kapatid. Sa lahat po na nandyan, magpa-play ako ng second round of your video. Thank you so much. Salamat, Ma'am Jamie. Walang anuman po. Wala akong monitor, ma'am. Ninakaw sipi ng anak ko. Ha? Ala. Kawawa naman. Alam mo, Idol Adrian, kaya yung anak ko, bawal sila magdala ng cellphone. May multa kami, 600 mga parents. Dedicated to the fallen heroes. Update lang po sa video.
Discover, update ko lang po yung latest video mo. Nakakalahati na po ako. Dedicated to our fallen heroes. Alright, evergreen. 1 minute more to go. Homemade shampoo of Decor Dream. 4 minutes more to go. What's this? Full watch na po. Sis Leia Mer, full watch. Full watch na po tayo. Leia Mer. Alright, Comelec kay Sis Cathy Bantay Aguila. Cathy Bantay Aguila. Naka 1 minute na po ako out of 13 minutes. Thank you so much, everyone. Nandun ako sa kagabi. Adrian, oo, tama yung ginagawa mo. Lagi kang Leia Mer, susulat natin. Video 2 ka na po, Leia Mer. Ballpen mo man, Heinz. Ayaw magsulat nito. Yes. Mama, ano mapagtabol kanto ma? Sis Leia Mer, video 2 na tayo, mga kaibigan. Decor Dream, thank you so much. Your homemade aloe vera. The update is, just a moment. Alright, halfway done already, Decor Dream. Halfway done. Leia Mer, video 2 ka na, Leia Mer. Si Leia Mer po ang unang. Hi, Mr. Titanic. Kanina po nandyan ako pero pinull out ko na po ang aking angel. Pasensya ka na, Mr. Titanic, at kailangan ko nang mag-live stream. Nagbabadya kasing malakas ang ulan. Baka brown out mamaya. Hindi ako makapag-live stream. Mr. Titanic, mega love shout out. Adim Oscar. Sis Leia, video 2. Alright, Adrian. Check natin yung video mo. Si second channel. Nag-live kanina si Oscar kaninang bago magtanghalian. Nandun kanina ang angel ko habang ako'y naglalaba. Adrian, nakakalahati na ako. Oh. Mga bibiyangan nagigikatada ako. Ano saan dito? Manual grass cutting, 26 tamsak from the host, Adrian. Salamat po at nandyan kayo. On the way, Mr. Titanic. Just a moment. Alright, thank you so much, everyone. On deck, si Mr. Titanic. Just a moment, Mr. Titanic. Decor Dream, yes, Decor Dream. As long as you are there, I'm going to play your videos, guys. Thank you so much. Dito na lang sa latest mo, Mr. Titanic, latest. Hindi pa napapanood ni Miss Support. Come Earth. Come Earth. This is 32 minutes and 10 seconds, Mr. Titanic. Salamat, Mr. Titanic.
2,599 na watch hour ko kahapon. Pagbalik ko kanina sa YouTube story, magiging 2,500. Alright! Congratulations, Adrian. More. Push, push, push. Maganda sana, isabay mo sa live stream ni Ma'am Icon. Para, syempre, para yung chat box mo, mapapagana namin, hindi lang pagtatambay. Nakakatulong din yun. Si Mr. Titanic ang magaling sa kamay niya magdot-dot ng magdot-dot, papaganahin niya ang chat box. Ayan, ayaw ni Lolo ng the-organic penalty agad. Oo, ayaw niya. Ano naman yan, hindi naman kami nag-go to channel sa'yo, nakikita namin pag nagla-live ka, nagpa-pop up naman. Kaya okay lang yun. Alright, everyone, I'm gonna check your first video. Evergreen, full watch, your first video, full watch. Evergreen channel, full watch your latest video. Alright, done. Full watch, Discover, full watch. Thank you so much, Discover. Full watch dedicated to our fallen heroes. Thank you so much. Discover, latest video, full watch. Homemade aloe vera shampoo. Just a moment. Full watch. Decor Dream, my friend. Your homemade aloe vera shampoo, full watch. And on the way for the second video. Thank you so much, Decor Dream Dan. Yes, mabait yan si Decor Dream. Decor Dream is so nice, friend. Leamar TV still playing your second video, cooking buttered chicken. That is your second video. Leamar TV official. Alright, si Cathy Bantay Aguila. Nakakalahati na ako. Cathy Bantay Aguila, nakakalahati na ako out of 13 minutes na video mo. Thank you, Titanic from Decor Dream. Thank you so much, everyone. Hanggang mapan mang disturbod tanak kong Heinz. Alright, i-check natin dito sa baba. Si Kabsat June MTV. June MTV. Almost done, June MTV. Done na po ang ads mo. Pang 45th tamsak, Kabsat. Alright, thank you so much everyone. Adrian, check natin yung video mo. Mr. Titanic, medyo matagal-tagal sa'yo ha, kasi 32 minutes yun. Manual grass cutter, grass cutting sa pilapil. Ang galing-galing ni Adrian mag-farming, malinis. Full watch na ako.
Idol Adrian. Second channel ko to, Idol Adrian. Nag-play sa'yo. Alright, second round na po tayo ng video play. Si Mr. Titanic still playing yung 32 video mo. 32 minutes, hindi 32 video. Adrian done. Welcome, Deco Dream from Mr. Titanic. Alright, let's start with Evergreen. Evergreen, this is your video 2. Evergreen channel. Evergreen sa'yo ba ito piniplay ko? Pero bakit iba ang sandali Evergreen? Hindi yata sa'yo to. Ala, 7,000. Evergreen, may gumaya ng channel mo. Sandali. Pasensya na Evergreen. Iba naman pala tong Evergreen channel. May ibang lahing gumaya sa iyo, Evergreen. Pasensya ka na ito. Palitan natin. Kala ko makaka-video to ka na. Ibang channel pala yun, 14,000 na subscribers. Kaya pala iba yung sulat. Ito, dito ka na lang sa mas mahaba, Evergreen, 13 minutes. LDR. Ooh. Watching with ads. Kabsat, Evergreen, watching with ads. Idol Adrian, iwasan mo lang yung violation. Pwede ka nang magkuto. Kutuhan mo na lang yung mga videos mo. Bawal para mabilis ka na lang. Para pag nag-apply ka, madali na lang. Evergreen Kabsat, iba ang na-apply ko. Ito na, yung totoo na yan. Discover, are you still there? Discover video 2. Sulat ko. Alright, video 2, Discover. Five minutes and, ay, taga Cordillera ka pala, Discover. 5 minutes and 11 seconds. Discover, 5 minutes and 11 seconds. Playing. Watching with Harang. Discover, watching with ads. Next is Decor Dream, video 2, Decor Dream. Decor Dream, video 2, Margoa Holy Spirit Feast Fair. Decor Dream, watching with Harang. Watching with ads, my friend, Decor Dream. Second video, Decor Dream, Margoa Holy Spirit Fair. This is your video 2. All right, playing. Sis Leamer, fully watch your second video. Done your second video, Sis Leamer. Buttered chicken.
Kathy Bantay Aguila, full watch, my friend. Your first video, full watch. On the way for the second video. All right. And next is Tito Jun MTV. Tito Jun MTV, full watch. Alright, check natin si... Alright, Adrian, video 2. Just a moment, Adrian, mamimili tayo ng mahaba. Ito na lang, laban lang sa hamon ng buhay, 11 minutes and 30 seconds. Adrian, video 2, 11 minutes and 30 seconds. Ay, may ads ka na, oh. Itong laban lang sa hamon ng buhay. May ads ka na, Adrian. 122 na views na kasi siya, kaya may ads na. Hello po, tunay na buhay sa Europa, sir. Good afternoon. Welcome to Abra, Philippines. Magpi-play po ako ng video niyo, sir. Video 2, Idol Adrian. This is 11 minutes and 30 seconds. Thank you so much, Sir Tunay na Buhay, sa pagdalaw mo sa aking maliit na tahanan na nagla-live stream. Okay, Tunay na Buhay, pupunta ako sa iyong channel, my friend. Sir pala, sorry. Sir Tunay na Buhay, pupunta po ako sa iyong channel. Idol, Mr. Titanic, still playing ha, 32 minutes sa'yo. Tunay na buhay sa Europa. Ito yung channel mo niya, ano sir, mayroon kang 13.2 thousand subscribers at 1.7 thousand na videos. Kasi kanina sir, pasensya ka na, yung iba kasi, mayroon akong pilinay na nagkamali. May kapangalan palang channel, sayang yun. Watching with ads, sir, Tunay na buhay sa Europa, meron kang ads. 1 minute, 1 of 2 harang po is 1 minute and 39 seconds. No skip harang po tayo mga kapatid. Sis Evergreen, pinalitan ko yung unang video mo kasi may gumaya pala sa channel mo. Yung latest video mo na 13 minutes ang nakaplay. Alright, naka-play. LDR, first meeting. CASG from Canada to Singapore. Kabsat Evergreen. Thank you so much, Deco Dream. Margoa Holy Spirit, video 2. Full watch, my friend. I'm just leaving a comment here in your video 2, Deco Dream. All right, video 2 done.
Discover, my friend, Discover, your video 2 is full watch already. 90 like. 98 thumbs up from the host. All right, video 2 done, my friend. Discover. Thank you so much, Discover. Video 2 done. Discover. All right. Done already. All right. Discover. Done. Tunay na buhay sa Europea. Tunay na buhay. Sir, tapos na po yung harang mo. Nasa main video na po ako. Kati Bantay Aguila, nandyan ka pa ba? Second video, Kabsat. Kati Bantay Aguila. Alright, video 2 ka na po. 10 minutes and 36 seconds. Kati Bantay Aguila, 10 minutes and 30 seconds. Video 2. You have harang po na 2 minutes. Watching with harang po na 2 minutes. Kati Bantay Aguila. Alright. Kati Bantay Aguila, may harang ka po na 2 minutes. Sir Tunay, katatapos lang po yung harang mo, Sir Tunay, na 1 minute and 36 seconds. Nasa main video na po ako. Salamat po, Sir. Tunay na buhay. Kati Bantay Aguila, may harang po 2 minutes. Dito naman tayo sa baba, sa Chrome. Tito June, Dan, sa video 2 mo, Adrian, nasa ilang minutes na ba to? 5 minutes out of 11 minutes, Adrian. 5 minutes out of 11 minutes. Sir Adrian, mabait yan si Tunay na Buhay. Puntahan mo sa live stream niya. Nagpe-play din naman siya. Nakikipag-support yan si Sir Tunay. Puntahan mo din siya. Sir Tunay, si Adrian, ang aming tinutulungan sa watch hour niya. Almost, ilan na ba kulang? 400 400 na para makapag 3K na siya. Thank you so much. Heavy rain, ate, JB. Oo nga eh. Nasa pa rin. Oscar, update dito sa 32 minutes mo, Oscar. Update tayo. 18 minutes na ako. Hi, Alan Pumarada, idol. Mega love shout out. Naka-break time ka siguro, idol. Thank you so much, Sir Alan Pumarada sa Tusok. Thank you so much. Sino pa po nandyan? Hindi ko pa po na-play. Emoji lang dyan. Para i-play ko po kayo. May bakante pa akong 3 ninja. May bakante pa po akong 3 mag-play. Kung sino po nandyan, pwede pong magtaas ng kanang paa. Salamat po sa lahat. Pala si Kabsat natin, naka-live yata. Salamat, Adrian. Waiting time lang, host. Mag-out. Ay, ang aga nyo naman mag-out, Sir Alan. Sa bagay, Sabado ngayon. Sabado night. Oy, magsa-Sabado night ka na, idol. Alan. Sabado night, pulang kabayo. Sabado night na. Salamat, Team Mane. Team Mane. Thank you so much, everyone.
Kabsat natin, nandyan ako sa iyong live stream. Sabado night. Namimiss ko rin naman yung Sabado night. Pero nung dalaga ako nun, pero nung may asawa na ako, wala na. Sabado night na lang laging nagpapasuso. Nag-aalaga ng bata. Ayun. Kabsat natin! Kabsat natin! Kamusta po ang weather dyan? Dito po sa probinsya ng Abra ay makulimlim na naman. Si Kabsat natin ay naka 2 hours na siyang nagla-live. Alright, puntahan natin sa mga videos nyo. Anong update na? Kati Bantay Aguila, sa second video nyo po, nasa 2 minutes na. Si Sir Tunay na Buhay. Idol Alan, dikitan mo si Sir Tunay na Buhay. Mabait din siya si Sir Tunay na Buhay. From Sir Tunay na Buhay, Alan Pumarada, watching also sa mabuti na agapan ng sunog. Oh, di ba? Tignan mo, sabi ko sa iyo, Idol Alan eh. 16 minutes yan na video mo. Pinapanood na agad ni Sir Tunay. Si Sir Tunay, siyempre nasa Europe siya. Bihira na ako mag-inom. Dapat lang kasi tumatanda na tayo. Sir Tunay na Buhay. Dito po sa unang video mo, Sir Tunay na Buhay. Naka 6 minutes na po ako out of 10 minutes and 23 seconds. Alright. Decor Dream, are you still there? Decor Dream? My friend Decor Dream. Salamat, Sir Tunay. Oo. Mabait yan si Sir Tunay. Pag nagla-live stream, puntahan nyo siya. Mabait. Discover, are you still there? Discover. Alright. Done. So, second video si Discover. LDR first. Fully watch na ako. Kabsat Evergreen. 60 second thumbs up. Evergreen, 13 minutes and 40 seconds. Fully watch. Welcome, Alan Pumarada from Tunay na Buhay. Thank you so much, everyone. Salamat po, Sir Alan Pumarada, Idol Adrian, Mr. Titanic, ang Tunay na Buhay sa Europa, Evergreen Channel. Ito na lang po yung natitira. Sino pa po nandyan at ipag-play natin? Kati Bantay Aguila, naka-play. Maingay kasi dito gawa ng malaking blower. Oo nga eh. Mag-work ka muna, Idol Alan. Baka malaglag ang cellphone mo. Sayang din yan. Mamaya ka na lang mag-support pagdating sa bahay nyo. Salamat na lang sa iyong tusok, Mr. Titanic. Ang wish ko po sa inyo, Team Money, maka-monetize na kayo. Alright. Thank you so much, everyone. Update natin si Mr. Titanic sa 32 minutes video niya. Naka 24 minutes na ako sa video mo, Mr. Titanic. Out of 32 minutes, 24. Inilalapit ko sa tainga. Wag ka na mag-cellphone. Baka mahuli ka ng engineer mo. Bawal. Dan connected at Tunay na Buhay sa Europa from Idol Remix Vlog. Oo, mabait yan si Sir Tunay. Lagi kong
ano yun, nakakasabay sa live ni Sis Helen official vlog. Thank you so much everyone. Okay, continue pa rin sa video play natin hanggang may energy pa si host. Pag 5 o'clock na, silent live ko na to. Alam niyo ba guys, ang ginawa ko sa mga anak ko para hindi nila ako guluhin. Pinagluto ko na sila ng pagkain. Ayun, nandun sa kusina. Kumakain na sila. Mag-out na kami, Miss Jamie. Maya uli, baka abutan ko pa yan live mo. Okay, salamat, Idol Alan. Mag-iingat ka po sa iyong paglalakbay, pauwi sa iyong bahay. At siguraduhin mo lang sa bahay ka uuwi. Joke lang yon. Tunay na buhay sa Europa, dan connected na po. Alright, salamat naman, Mr. Titanic. Oo, mabait yan si Sir Tunay. Try mo pumunta sa kanyang live stream, si Sir Tunay. Dati nung baguhan pa ako doon sa kanyang live stream, namamansin niyan maski sa mga baguhan. Alam niya kung baguhan ka kasi wala ka pang damit. Hi, Sky Tinang, 14 like. Oh, wow, may ads daw. Sis Tinang, mega love shout out to you, Sky Tinang. Mabait din yan si Super Tinang. Alam mo kung isang oras kang nagtambay, isang oras ka din niyang ipi-play. Idol Adrian is Super Tinang 88 vlogs ang kanyang main channel. Sky Tinang on the way, Sky Tinang. Nagbakas na po ako, Sir Tunay. Pag 79, 80th, tamsak ka. Video 2 ka na pala, Sir Tunay. Tunay video 2. Video 2 ka na po, Sir Tunay, sa buhay sa Europa. Dito tayo kumain ng tahong. Lalaki ako. 9 minutes and 54 seconds. Sir Tunay. Masarap talaga ang tahong. Binibake pa nila yan eh, tahong. Diba, Idol Adrian, masarap ang tahong? Kati Bantay Aguila. Parang sikat ito si Ma'am Kati. Second video na muna po yan, Sis Kati Bantay Aguila. Decor Dream. Third video, Decor Dream. Yes po, Ma'am Jamie. Ginisa tapos may luya. Oh, di ba? Oo, masarap yan. Maski luya lang. Lagyan mo ng alokbati, Adrian. Masarap din. Homemade sandal wood soap. Decor Dream, are you still there? Video 3 is playing. Decor Dream, video 3. Homemade soap. 6 minutes and 11 seconds. Discover. On the way for the third video, Discover.
Ay, si Sir Alan lang pala, hindi ko pa na-apply ano. Sandali, Sir Alan, baka magtampo ka at umiyak. Third video, discover. This is 4 minutes and 41 seconds. Discover 4 minutes and 41 seconds para sa lumalaban, para sa pangarap. Lumalaban para sa pangarap. Mr. Titanic watching sa main mo, idol. Wow. Thank you so much, Sir Tunay. Ito kasing mga katim namin yan, Sir Tunay, si Mr. Titanic, si Adrian, si Alan. Mga hindi monetized channel pa sila, tinutulungan namin, nagwa-watch kami ng videos nila. Discover, third video na po tayo para sa iyo, Discover. Hinayasan na yata tayo ni Discover. Video 3. Evergreen. Si Evergreen. Video 2, Evergreen. Another 13 minutes. Ay, oo. Si Sky Tinang. Sandali po, Sky Tinang. Wait lang po. Pasensya ka na. Nalimutan ko na. Sky Tinang, ang mabait na kaibigan sa Team Savings. Awanta. 13 minutes para sa second video mo, Evergreen, Kabsat, Evergreen, watching with ads, Kabsat, Evergreen, watching with harang tayo, to 1 of 2, this is 30 seconds. Alright, next na ito tayo sa baba. Next na si Super Tinang. Ibaba ko yung bahay ni si Sky Tinang. Pwede nyo siyang dikitan, mga timmane, mabait ito. Itong dalaga na ito. Sandali po. Sky Tinang, nandito na ako sa iyong video. Ibaba natin yung, ito po ang upcoming premiere. May upcoming premiere si Sky Tinang. Ayan, mga kapatid, si Sky Tinang. Hello! Mega love shout out to you, Kamemo. Kamemo, one naglinis ng fish pan. Kamemo, two bumili ng fingerlings. Alright. Kamemo, three nagpakain ng isda. Kamemo, four nagbenta ng isda. Diba? Mas maganda yon na cheering kaysa sumisid ka. Mga kaibigan, ito yung sinasabi kong si Super Tinang, mabait din yan. Kung gusto niyo ng watch hour, pumunta kayo dyan sa kanyang live stream. Yan. Si Sky Tinang, ayan kanyang premiere. Bye, Adrian from Kamemo. Kamemo, si Sir Tunay na buhay din. Mabait din yan. Nagpi-play din yan ng watch hour. Kamemo, sandali. Ito ang magpi-play sa'yo. Kinakanta na rin ni Bunso ko yung Kamemo, Idol Faithful. Kantayin mo nga, Bunso. Halika, kantayin natin. Kagabi, bago kami matulog. Kinakanta niya, Kamemo 1. Mga ganun siya.
Nasaan na ba ako kay Sky Tinang? Sky Tinang ako kanina eh. Ayan. Wait lang, Sky Tinang ha. Bakasan ko lang si Adrian kasi si Adrian, mabilis ito tumalong eh. 70-second tamsak, Idol Adrian. Thank you, Ma'am Jamie. Oh, faithful main ba ito? Hindi po, Kamemo. Kamemo TV Farm. Ang kanyang main channel si Kamemo One, bumili ng isda. Ay, wrong pala. Kamemo Farm po. Yan, mabait din yan si Kamemo, Sir Tunay. Alfredo Remix Vlog. Mega love shout out. Sir Tunay, video 3 na tayo. Sir Tunay, video 3. This is 7 minutes and 34 seconds. Every summer, nawalan ako ng battery. Si Super Tinang, just a moment please. And Kamemo. Full watch na tayo. Bantay Aguila, wala ka naman na yata dyan. Baka ano ka na, lumipat ka na. Ito, palitan na kita, Bantay Aguila. Ibale, natapos ko ang video to mo. Alfredo Mix Vlog, magandang hapon po sa iyo. Alfredo Mix Vlog. Magpi-play po ako ng mga videos. Just a moment, please. Alfredo Mix Vlog, 16th like host. Salamat po. Si Sky Tinang po muna. Sandali, puntahan ko si Sky Tinang. Nasaan na ba siya? Ayan. Si Super Tinang. Si Angel po ang magpi-play sa'yo. Bakasan ko lang yung iyong premiere. Sandali lamang po. Pang 10 tamsak ako si Super Tinang. 10 tamsak. Kantahin mo sa school mo yan, bunso. Kamemo one, naglinis ng fish pan. Kamemo two, bumilis ng fingerlings. Kamemo four, nagbenta ng isda. Oh, di ba? Ayan, dan na si Super Tinang ang iyong lilok at mga obra Filipino. Sunod ka na po, Kamemo. Wow, salamat Sir Tunay. Umabot yan si Sir Tunay. Graduation ceremony of my first daughter, si Super Tinang. Video 1 ka na po. This is playing with ads. Ala, si Super Tinang. Andyan ka pa ba? 27 minutes ang unang harang mo, si Super Tinang. Sige, tapusin ko yan. 27 minutes and 27 minutes and 5 seconds na harang si Super Tinang. Discover full watch.
Si Super Tinang. Oo, 27 minutes and 5 seconds. Tapusin ko yan si Super Tinang. Huwag mag-alala. Kabsat moment! Hello, Kabsat moment. Magpe-play po ako. Sandali lamang po. Ito po ang video niyan. Ay, hindi naman ito. Yung isa, yung daughter. Sandali. Iba yung na-pick up ko. Graduation ceremony ng daughter ko. 27 minutes. Ang harang nito si Super Tinang. Ayan, yung video po na yan, si Super Tinang. Next po, na ipi-play natin si si Kamemo and then si Moment. Wala na naman si Kati Bantay Aguila. Bro Oscar Shouty. Thanks, Kamemo is still playing Idol. O, di ba? Kamemo, pinagpe-play ka ni Sir Tunay. Kamemo fam. May latest ka po ba? Tignan natin. Ayan, pumunta ako sa pet shop ng aking pinsan. 2 days ago na na-upload. Mayroong 14 minutes and 33 seconds sa unang video. Idol Kamemo, video 1, 14 minutes and 33 seconds. Mahaba rin siguro ang harang nito si Idol Kamemo. Ayan, Team Mane, nandyan ang main channel ni si Super Tinang. Idol Adrian, di ba kailangan mo ng watch hour? Si Super Tinang, 25 vlogs, nasa Hong Kong din siya. Masipag din mag-play yan. Ibibigay pa niya yung resibo kung ibigay mo yung yung messenger mo sa kanya. Si Super Tinang. Ayan, i-pin natin. Ayan, dikitan nyo guys, mabait din yan. Maganda pa si Super Tinang. Tunay na buhay, pangatlong video mo po ito, bakasan ko na po. 85th thumbs up. Ayan, done video 3 po kay Tunay na Buhay. On deck po si Alfredo Mix and then si Moment. Decor Dream, are you still there? Decor Dream, done video 3. Ipalit ko wala ka naman na dyan, Moment. Alfredo Mix and then si Moment. Alfredo. Ano ba yun? Alfredo Mix Vlogs. Ayan, Alfredo Mix Vlogs.
Meron ka pong 9.76,000 po na subscribers at 225 po na videos. Playing po yung iyong latest. Ang latest nyo po, basic starter motor problem. Watching with ads po, may ads ka po, 1 of 2 is 15 seconds. Alfredo Remix Vlog. Unang pasok ng iyong video ay may harang. Alright. Discover, 127 tamsak si Discover. Done, video 2. Wala na yata si Discover. Ipapalit ko na si Moment Cooking. Ayan, si Moment Cooking na po ang isasalang natin. Moment Cooking Vlog. Salamat host, you're always welcome. Nadikitan nyo na po ba si Super Tina? Alright, si ano naman ang ipin natin, Alfredo Mix Vlog. Moment Cooking, nasa latest po tayo, Kabsat Moment Cooking. May upcoming si Moment Cooking, mamaya ko na lang po bakasan, ipang-play muna kita. Alright, watching with ads, Moment Cooking. Dito sa MOA. MOA Sky, Manila, Philippines. Salamat po, Team Mani. Evergreen, Evergreen. Done na po ako sa video 2 mo. 18 tamsak po. Okay, sandali lamang po. I-update ko lang si Adrian. Si Super Tinang, nandito pa rin ako sa harang mo. Naka 4 minutes na ako sa 27 minutes na harang. I-update ko lang po si Adrian. Full watch na tayo, Adrian. Si Adrian, pangilan na po? Adrian, full watch na tayo sa video 2 mo. 11 minutes and 30 seconds. Guys, pwede po kayo magdikit-dikit habang nagpi-play po ako. Si Oscar, fully watch na po ako sa 32 minutes mo. Sa latest video mo.
Oscar Bertunel TV at Mr. Titanic. Video 1, 32 minutes done. I-update ko po si Sir Tunay. Sandali po. Alright, dito naman tayo sa taas. Pumunta ako sa pet shop ni Kamemo, 8 minutes out of 14 minutes. Every summer kay Sir Tunay, fully watch na po ako, Sir Tunay. Nagbabakas po ako, guys. I-check nyo na lang po sa community ang mga bakas nyo. Every summer, nawawalan ako ng battery for Sir Tunay na Buhay. That is video 3. Tapos na pa ako kay Tunay na Buhay na video 3, on the way for video 4. Alfredo Mix. Fully watch. Alfredo Mix, done na po ang unang video mo. Evergreen, full watch na po ako. Si Evergreen sa video 2, full watch. Moa Sky, Manila, Philippines, ni Kabsat Moment Cooking. Naka 6 minutes na out of 13 minutes. Ayan, alright. Another round of video playing. Si Super Tinang, naka 9 minutes na po ako sa 27 minutes na harang. Adrian Remix, alright. Umpisan na natin si Adrian. Pang video 3 ka na, Adrian. Dito ka sa 8 minutes and 43 seconds, Adrian. Video 3. Wait lang, naglo-loading na. Si Adrian. 8 minutes and 43. Alright. Watching na po, Adrian. 48 minutes and 43 seconds. Video 3. Thanks, Faithful, from Sir Tunay na Buhay. Sandali po ha, sa taas. Dito muna tayo sa baba. Isalang-salang ko lang sila.
Idol Oscar, another 32 minutes. Si Oscar, another 32 minutes. Amazing Nature Mode. Mahahaba kasi ang video ni Oscar. 32 minutes, second video, Oscar. Chicken Jockey. Subsat natin, nandito ba ako sa iyong channel? Ano din po si Kabsat natin. Naka-live. Alright, dito tayo sa taas. Alfredo Mix. Second video mo po. Magpili ako ng mahaba. May 10 minutes sa yata. Okay. Ito, 12 minutes. Alfredo Mix, para mahaba tayo, dito tayo sa 12 minutes mo. Watching with ads tayo. Idol. 1 of 2 is 30 seconds na harang. Idol Alfredo Mix sa video 2. Ma'am! Ayan, video 2. Go! Fight again! Dito lang po, luto ako pansit. Wow, favorite ko din yan, pansit. Opo, si Super Tinang, naka-play, nasa harang pa rin. Mahaba kasi yun, 27 minutes. Tunay na buhay sa Europa, pang-apat po na video nyo po. Pumili po ako ng mahaba. Sir Tunay. Sandali po, pipili tayo ng mahaba kay Sir Tunay. Idol Kamemo, just a moment. Tignan natin, update mo sa unang video mo nung pumunta sa pet shop. Ito, mas mahaba, Sir Tunay, napaso dahil sa talong. Kanina, tahong. Ngayon naman, Sir Tunay, talong. Napaso dahil sa talong, 9 minutes. Unang harang, Sir Tunay is 1 of 2 harang, 19 seconds. Napaso dahil sa talong ay nasa harang pa rin. 2 of 2 harang, 1 minute and 31 seconds. Sir Tunay, 1 minute and 31 seconds sa pangalawang harang. Bakasan nyo lang po si Super Tinang, mabait yan, nagbabalik yan, send din ng resibo sa akin pag nagtambay ako sa live niya. Magaling mag-play si Super Tinang. Nas OFW din siya, si Super Tinang. Video 4 na tayo, Sir Tunay. May 2 of 2 harang, 1 minute and 31 seconds. Moment cooking, nandito pa rin tayo sa MOA. Pumunta ako sa pet shop ng aking pinsan, Idol Kamemo 1. Tayo natin, anong update na. Ayan, full watch na. Pang 43rd, tamsak ako, Idol Kamemo. 43rd, tamsak.
Idol ka, Memo. Alright, si Idol Kamemo, natapos ang latest video na 14 minutes and 32 na segundo. Pumunta ako sa pet shop ng aking pinsan. Latest ni Idol Kamemo. Alright, video 2, Kamemo. Dito pa rin tayo sa pinaka-latest mo. Para ma-boost ito, mas mahaba ang harang nito pagka. 11 minutes and 29 seconds, Idol Kamemo. 11 minutes and 29 seconds. Happy Father's Day bonding. Alright. Hindi pa to napapanood ng angel na nanonood sa'yo. Kaya okay lang, i-replay natin. Salamat, beautiful Jamie. May adjective pa. Nakasama, salamat naman. Totoo ba yan? Video 2, Idol Kamemo. Ayan. Update natin sa baba si Adrian. Ito ang napindot ko. Graduation ceremony of my first daughter. Ilang ba na harap? Naka 17 minutes na ako out of 27 minutes na ad. Si Super Tinang, salamat po. At nagpunta ka sa aking live stream. Adrian Remix Vlog. Segregation of solid waste. Nasa 7 minutes na ako out of 8 minutes. Malapit na. Gandang hapon! Alan! Lalabs! Rosemary Channel! Mega love shout out. Dumating ang isa sa magaganda sa YT, si Rosemary Channel, mga kaibigan. Team Mane, dikatan nyo din siya. Si Rosemary Channel, mabait din yan. Kumakanta yan si Sis Rose. Sis Rose, kailan ka ba kakanta ulit? Magda-live stream si Lalabs Rose, kumakanta. Idol Adrian, 44th tamsak ako. Adrian, tapos ko na itong video 3 mo. Oo, mabait yan si Sis Rose. Mr. Titanic, dikitan mo rin si Sis Rose, Rosemary Channel. Alam mo ba, yung grupo ni Rosemary Channel, sila yung nag-introduce sa akin sa mayroong mayaman na YouTuber na kaibigan yan si Sis Rose. Binigyan ako ng banana. Ayan, kaya nakagraduate ako ng 1,000 banana, nakapag-live ako. Yan, si Sis Rose, dikitan nyo yan. Mabait yan, si Sis Rose. Si Lalabs Rosemary. Since siya ang tumulong din sa akin, di ba, Lalabs? Dikitan nyo po, Idol Kamemo, yan, si Lalabs Rose. Yung nakapin po, mabait yan. Pumunta rin kayo sa mga channel, sa live stream nila, grupo kasi sila. Lalo na pag hindi pa monetize channel, alam nyo ba, yun yung gustong-gusto nilang tinutulungan yung mga liliit na bahay. Yun, doon ako galing sa kanila Si CGL, ayan, kasama nila si CGL, Captain CGL. Si Mike Bisdak, ayun, mayaman na YouTuber yun. Si Chef Leon. Si Janitor.
Janitor, pero ano yun, bigatin. Oo, tinulungan nila ako. Nagpupuyat pa ako sa, ano yon, alam nyo ba maganda ang live stream nila, may wala pa lang. Puntahan nyo yan sila, Labs Rose. Mabait sila, grupo sila, mga mayayaman na YouTuber. Malalaki ang bahay nila. Video 3, done na tayo, Idol Adrian. Labs Rose, sandali ha, ipag-play kita. Sandali lamang po. Natatawa ka dyan. Oo, totoo naman. Based from my experience, galing ako sa inyo eh. Di nga lang na ako, alam mo, Lalabs Rose, din na lang nga lang ako laging nagpupunta kasi syempre nag-i-struggle na ako. Kumbaga, alam mo yon yung ibon na pag nag-grow na yung pakpak eh pababayaan mo diyan sa ano sa sa sky at hayaan mo na siyang lumilipad ng lumilipad. Yon, ganun ako. Nag-i-struggle pa. Maraming salamat Lalabs Rose sa tulong nyo na nag-umpisa pa lang ako sa YouTube. Dati hindi ko pa alam yung banana eh. Nung sumali ako sa paracing nila Captain CGL, Mike Bisdak, hindi ko pa alam yung ano ba yung banana. Yung pala sub. 'Di ba? Salamat everyone. Ito. Oh, magbakas lang kayo kay Lalabs Rose. Pupunta yan. Legit yan sila. Marami silang grupo. Mowa Sky, Mowa Fully Watch. Moment Cooking. Dan na po tayo sa video, sa latest niyo po. Moment Cooking. Team Mane, mag-umikot-ikot din kayo. Alam mo ba, Team Mane, doon din ako nag-grow. Umikot-ikot kayo sa mga channel. Yung marami ding mga malalaking YouTuber na mababait. Umikot-ikot kayo sa mga nagla-live. Alfredo Mix, sa 12 minutes and 51 seconds mo, pangilan na ba to? Sa video to mo, Alfredo Mix, still playing. Naka 10 minutes na ako out of 12 minutes and 51 seconds. Pang 268 tamsak ako, idol. Alfredo Mix Vlog. Mr. Titanic, don't you worry, naka-safety ang 32 minutes mo. Mahaba yun. Tunal na buhay, matatapos na po yung pangilang video na si Tunay na Buhay. Pang-apat, itong talong napaso dahil sa talong. Mahirap mag-ihaw eh. 9 minutes and 53 seconds. Paano mag-align ng rim at rayos sa wally type ni Alfredo Mix? Nasa harang ulit, Alfredo Mix. 1 of 2 harang, 2 of 2 harang is 50 seconds. Happy Father's Day ni Kamemo. Dito sa 11 minutes and 28, 11 minutes and, ilan ba po? 28 seconds niya ay, naka 8 minutes na po ako, Idol Kamemo. Baka ko na, baka tumalon.
Dali, ilagyan ko lang ng charge itong nakamalobat. Alright, salamat po mga kapatid. Si Super Tina, ilang minutes na ba ito? Naka 26 minutes na ako si Super Tinang, 26 minutes out of 27 minutes na harang. Idol Adrian, pangilang video ka na? Pang-apat na video, Idol Adrian. Di ang ita. Maghanap tayo ng mahaba ni Idol Adrian. Ito, linis muna ng ornamental plants, 11 minutes, and ano man itong aso ko? 25 seconds. Idol Adrian, 11 minutes and 25 seconds. Playing. Pang-fourth na video mo po. Faithful. Maraming salamat. Mr. Titanic, update tayo sa iyo, Mr. Titanic. Baka nakalimutan na kita, hindi. 13 minutes, Mr. Titanic. 13 minutes na ang nakalipas out of 32 minutes na video mo. Amazing nature. Kabsat natin, nandito pa rin ako sa iyong live stream. Kabsat natin. Lalabs Rose, puntahan na kita. Lalabs Rosemary Channel. Rosemary Channel, puntahan na kita. From Alfredo Mix Vlog, 3.85,000 ang main mo, bro, Mr. Titanic. Oo, growing na si Mr. Titanic kasi si Mr. Titanic kumiikot din siya sa marami din siyang friends. Lalabs Rose, nandito ako sa iyong channel, Lalabs Rose. Anong ginagawa nyo, oy? Anong ginagawa nyo, oy? From Lalabs Rose. Rosemary, nandito ako sa yung latest Watching with Ads. Chucky, ang ads mo, Rosemary. Chucky, si Chucky, favorite ng aking anak. Five minutes and 49 seconds. Lalab Rose. Rosemary Channel. Anong ginagawa nyo? Oy! Sabi ni Lalabs Rose. Alright, mag-update na tayo sa taas. Yung mga plinay ko dyan sa taas. Rose! Hello! Oo, Mr. Titanic, puntahan mo yan si Lalabs ko. Bait yan.
Dalaga pa yan, si Lalabs Rose. How to align alloy rim. Another video. How to align. Pang third video mo ito. Alfredo Mix, 13 minutes and 47 seconds. How to align alloy rim and rayos. Video 3 po, Alfredo Mix. Napaso dahil sa talong. Video 4 ni Tunay na Buhay. Full watch na po, Sir Tunay. Gan sa video 4 ni Sir Tunay. Sir Tunay na buhay sa Europa. Pang-apat na video, tapos na po. Nung skip harang po. Nagsusulat ako guys para alam kong tapos na. Ano yan? Ay, hello! Napatawag ka. It is 1 plus 1. Naglalay ba? Tawa. Break time nyo ba? Oo, namimiss na. Adaman na. Do not write on that. I'm using. Like and subscribe. Don't si Super Tinang, tapos ko na po. Si Super Tinang, tapos ko na po ang 27 minutes and 5 seconds na harang. Nandito na po ako sa main channel mo, ay main video mo, na graduation ceremony of my first daughter, proud mother. Naka 6 minutes na po. Heavy rain, Ate JB. Alam, mag-iingat dyan. Huwag mag-share po cellphone. Dan Robing from Adrian. Anong oras ka ba magla-live? Mag-video ka dyan. Mag-video. Send mo sa akin. I-upload natin sa ano mo. Sa channel mo. Abang naglalakad ka, video mo. Yung project nyo dyan. Dapat may assignment ka sa akin. 10 minutes na video Lagyan mo ng lagyan mo ng audio. Bye. Naka-filter sa mo na taro pa. Walang filter sa mukha ko. Tunay yan. Ito lang, walang filter laki na nga Taba. Sige na, mag-video ka na dyan. I-send mo sa akin. I-upload natin sa Mr. Madayag. Naka-filter. Naka-filter. Wala nga filter ang cellphone ko. Nagbabakas na po ako, sis Sky Tina. Alright.
Alright, nagbakas na ako si Super Tina. Faithful, thank you so much. Kamemo. Time check, 4 o'clock and 4:40. 4:40 in the afternoon na po. Linis muna ako ng ornamental plants. Naka 8 minutes na po ako out of 11 minutes and 25 seconds. Idol Adrian. Si Mr. Titanic, akala mo nakalimutan na kita, Mr. Titanic? Naka 22 minutes na ako, Mr. Titanic, out of 32 minutes. At Adrian, Dan connected to you from Alfredo Mix Vlog. Nakakonect na daw po sa'yo si Alfredo Mix Vlog. Adrian, baka naman, balikan mo siya. Si Super Tinang, salamat po. Welcome, Sisi Koy. Maraming salamat din po sa iyo sa pagpunta sa aking live stream. Ay, tapos na si Kabsat Nati. Ang kanyang live stream, natapos na. Sino pa po nandyan? May bakante po akong ninja. May bakante po ako. Lalabs Rose, still playing po. Anong ginagawa nyo? Oy! Lalabs Rose, still playing. Okay, dito naman sa taas. Tignan natin si Kamemo. Fully watch na Kamemo. 1, Kamemo. 1, fully watch na ako. Kamemo 2, on the way na naman. Fully watch Kamemo sa iyong video 2. 11 minutes and 28 seconds. Happy Father's Day, family bonding. Gallery PSP! Hi, Gallery PSP! Mega love shout out. Welcome to the Philippines, particularly in the northern part of the Philippines. Welcome, my friend. Ang hirap naman mag-ngaw. Sandali, Kamemo, pa on the way sa pangatlo. How to align. Update ko muna itong mga to, Kamemo, baka tumalon. How to align alloy rim and rayos kay Alfredo Remix. Para sa video 3 ay naka 9 minutes na po out of 30 minutes and 47 seconds. Pang 327, tamsak po ako, idol. Alfredo Mix Vlog. Nagbakas na po ako, Alfredo Mix. Gallery PSP on the way. Just a moment, please. Third video, Idol Kamemo. Dito tayo sa Tagilon floating para 19 minutes. Mahaba. Sa Tagilon. Oh, alright. Idol Kamemo, meron kang 6 minutes na ads. Kamemo. Oh, sabi ko sa iyo to eh, madaming harang ito. Hindi pa to napanood ng angel ko, kaya very good.
All right, Gallery PSP. Are you still there, my friend? Gallery PSP on the way? Nati, kabsat Nati, nandyan na si Angelita nasa channel mo kanina pero nag-end na pala. Kabsat Nati, natulugan ko live ko. Okay lang yan, kabsat Nati, nandun naman kami sa live mo. Gallery PSP, are you still there, my friend? Gallery PSP, si Gallery PSP, hindi po taga Pilipinas ito. Pero mahaba-haba ang video ni Gallery. Kabsat Nati, pag-play kita, sandali lang po. Gallery PSP, mataas, malaki na ang bahay. Gallery PSP has 9.96 thousand subscribers and 1.7 thousand videos. Gallery, I'm in your channel now, Gallery, and playing your latest video that was uploaded 3 hours ago, Hebat Banget Lore. Hebat Banget Lore. This is ilang minutes? Watching with ads, my friend. Gallery PHP, your latest video is being watched by my channel with ads. Lalabs Rose, check natin sa'yo, Lalabs Rose. Ano na ang nangyari kay Lalabs Rose? Anong ginagawa nyo? Oy, ayan, matatapos na Lalabs Rose. Pang 45th tamsak po. Dan na ako, Lalabs Rose, sa unang video mo, on the way sa pangalawa. Gallery PSP. Nasa 3 minutes pa rin ako sa harang mo, Idol Kamemo, 6 minutes ang harang. Kabsat natin, pinapakilala kita kay Lalabs Rose. Yan, sa nakapin, kabsat natin, Rosemary Channel. Siya yung isa sa mga tumulong sa akin nung nagsisimula pa ako. Mababait yung grupo nila. Adrian, full watch. Ay, si Super Tinang, full watch na ako sa unang video mo. Full watch na ako si Super Tinang. On the way sa pangalawa, sandali lamang po. Welcome, Lalabs Rose. Salamat din po sa pagdalaw sa aking simpleng live stream. Hindi nga lang po ako kumakanta. Salamat, mega love shout out. 7 million people in the house. Thank you so much. Kabsat natin. Nandito, pupunta ako sa channel mo, Kabsat. Nate Dalde TV.
Gallery PSP, if you're still there, your latest video is being played. Thank you so much, my friend Gallery PSP, for visiting my live stream. Guys, hindi po ako makakapag-play ng short videos kasi laptop ang gamit. Mahirap magbakas. Tsaka mahirap mag-play sa laptop pag short videos. Puro long videos na lang po. Kabsat natin, nandito ako sa 7 minutes mo. Watching with ads, kabsat natin. Talk 3, repentance and faith. Our speaker, Bro Mon Julian. Nasa ads pa rin tayo. Sandali lamang po, Super Sky Tinang and Lalabs Rose para sa second video. Magbakas lang ako sa kanila. Tenati, hello po from Adrian. Thank you so much, Mr. Titanic. Full watch na, Adrian. Si Adrian ay full watch na sa video 4. Salamat, Jamie. Welcome po. Gallery PSP still playing your video. Hebat Banget Lure. This is 9 minutes and 5 seconds. 9 minutes and 5 seconds. Amazing Nature ni Mr. Titanic ay still naka-play. Si Super Tinang, video 2. Salamat po. 5 million people in the house. Thank you so much. Video 2, si Super Tinang, 14 minutes and 15 seconds. Part 3, going to, ano sabi nito? Going to Ormoc City. Watching with ads ulit. Tayo, 1 minute, 1 of 2 ads. Si Super Tinang, 1 minute and 2 seconds.
Wala na naman yung cursor. Thank you so much, everyone. Rosemary Channel +1. Comment po ako sa video mo from Kabsat Nati. Nakabakas na daw po, Lalabs Rosemary, si Kabsat Nati, ang aming Team Money member. Thank you so much, Kabsat Nati. Naka-play po, sandali lamang po. Saan na ba yung... Si Super Tinang. Wala ang cursor. Dan na po yung ads si Super Tinang. Nawala ang cursor. Sandali lang po mga kaibigan, yung cursor ko na-hide. Sandali lamang po mga kaibigan at mag-restart lang ako. Salamat po everyone. Magre-restart lamang po ako. Kabsat Nati, maraming salamat Kabsat Nati, Adrian, Lalabs Rose. Thank you Sisi Nati, later na ako sukli. Don't you worry Kabsat Nati, mabait yan si Lalabs Rose. Basta Idol Adrian, try mo pumunta sa live ni Lalabs Rose. Nagbibigay sila ng bananas. Kailangan mo ng bananas. Sandali lamang po. Iinom lang ako.
I'm back, everyone. Naubos na banana lalabs. Magtanim tayo ulit ng plantasyon ng banana. Ayan, naka-restart na ako. Dali lamang po mga kaibigan ha. I-restore lang natin yung mga pinapanood. Si Adrian. Alright, si Adrian. Pang 5th na video mo na pala, Adrian. Sandali lamang po. Binagyo na! Oo nga, binagyo na ang banana, ang plantation ni Lalabs Rose. Kain! Kain po, si Super Tinang. Salamat po. Sige lang po, kain lang po kayo at ako mag-play lang ng mga videos. Sandali lamang po ha, kasi ni-restart ko. I-history ko lang yung play ko para balikan ko. Binabalikan ko yung mga play ko kanina. Amazing Nature! Natapos ko na pala kay Mr. Titanic. Amazing Nature. Video 2 mo, Mr. Titanic, tapos na. Amazing Nature. Mahal ako ni Nati Daldet. Salamat po kabsat sa panibagong tusok. May 21 tusok na ako. Thank you so much. Amazing Nature na 32 minutes sa video 2 ni Mr. Titanic ay natapos ko na po. On the way sa 3rd video. Just a moment lang po. Salamat po sa 5 nanonood. Floating ni Idol Kamemo, naka 5 minutes na po ako out of 19 minutes. Idol Kamemo. Salamat po, Idol Kamemo. Naka 5 minutes na ako, Idol Kamemo. Alright, si Super Tinang, yung part 3 po, going to Ormoc City. This is your second video. Na 14 minutes ay nasa harang pa rin po. 1 of 2 harang ay 15 seconds. Si Super Tinang, kain ka lang dyan si Super Tinang. Ako bahala dito, magpi-play ako ng video mo. Dan connected, Ma'am Rosemary Channel from Adrian. Oh, basta magbakas ka lang, Adrian. Si Lalabs Rose ay babalikan ka. Gallery PSP, are you still there? Gallery PSP, Hebat Banget Lure, 10 minutes and 27
seconds is being played for you. Gallery PSP. Angel, sino pa? Miss J. Star. Miss J. Gallery PSP, naka-play po. Kabsat natin dalde, naka-play po ang Talk 3 Repentance. May harang po kabsat natin 16 seconds. Kabsat natin 16 seconds. Ang harang mo 1 of 2. Alright. Idol Adrian. Pang-5 video mo na po. Idol Adrian, 9 minutes. And 4 seconds. 9 minutes and 4 seconds. Pang-5 video mo na po, Idol Adrian. Update sa rice plantation. Diretso na rin. Nag-spray ng pangdamo. Wow, ang sipag-sipag ni Idol Adrian. Video 5 mo yon, Idol Adrian. Salamat po sa lahat. Floating Tagilon, nagharang ulit. Idol Cam Memo, nagharang po ulit. 15 seconds. Magmerienda tayo, guys. Nagkakagutom din magngaw-ngaw. Ito, may chocolate para pang pa-energize. Mega love shout out. 7 million people in the house. Tagilon, naka 9 minutes na ako out of 19 minutes. Si Super Tinang, katatapos lang yung harang. Si Super Tinang, naka 3 minutes and 55 seconds na ako sa 40 minutes and 14 seconds mo. Part 3, going to Ormoc City and x-ray for teeth of my daughter. Oo nga, ine-x-ray nila bago i-brace. Oscar! Green Paradise, pangatlong 32 minutes. Video 3, Oscar, adding Oscar. Video 3, 32 minutes. Wala na si Mr. Titanic. Mr. Domingo Dalde Channel, mega love shout out. Sir Domingo Dalde, on the way po. Si Super Tinang, naka 5 minutes na po ako. Gallery PSB, all done 4 minutes out of 9 minutes video. Sandali lamang po, Sir Domingo. Isa-set up kita na magpe-play. Alfredo Mix,
Paano mag-align ng rim? Naka-play po 15 minutes. Alfredo Mix. Fourth video. 15 minutes and 55, 57 seconds. Lalabs Rose. Ito po, second video mo po, Lalabs Rose. Lalabs Rose, ito na lang. 54 minutes. Lalabs Rose, 54 minutes and 41 seconds. Bagong remix. Disco non-stop. Ihatid mo, Hardin. 15 minutes. Ay. Okay, lahat na fun. Oh my God. Oh, I want to go outside so bad. My room is hot. Domingo Dalde. Domingo Dalde TV. Yes. Kitang no, agtutudo Hardin, tagpain kayo. Yes. I-connect mo ni Mark di Wi-Fi. Sir Domingo Dalde, 6 days ago uploaded. Sir Domingo Dalde, second Saturday, Zumba. Ano na yung channel mo? Iba mo. Miss Jeannie. Ate Jeannie pa. CG Wi-Fi. Password. You connect him with the password. You play now while waiting for your mother or father. Alright, mag-bisita tayo. Update sa rice plantation. Naka 6 minutes na out of 9 minutes, my friend. Oscar! Pang-apat po na 32 minutes. Ay, pang-ilan ba yan? 32 minutes na video mo. Pangatlong 32 minutes. Si Sky Super Tina ay Tagilon. Kamemo, naka 14 minutes na out of 19. Si Super Tina, naka 9 minutes na po ako out of 14 minutes. Gallery PSP, 8 minutes out of 10 minutes. Ba't nawala si Kabsat natin? Check ko sa taas, baka nandito. Naka-off po ang comment section. Sir Domingo Dalde, 12 tamsak po ako dyan. Kabsat natin, palitan ko na lang yung nagpe-play sa'yo. Tapos na kasi yung top 3, kabsat natin, top 3, repentance and faith. 7 minutes and 30 seconds, done. Dito po tayo sa first video mo, kabsat natin, watching with ads. 1 of 2 harang po is 30 seconds, kabsat natin.
Ardin, kita mo to DJ ko DJ checklist ni Mamu. You know, Unang exercise ko dito, sabi ni Kabsat natin, naka-play. secret account din. What's your biggest secret? He is stuck in his dick a while. No! Thank you so much, everyone. You can connect with each other. A lot of time. When he is what? Full watch na, Adrian, sa 9 minutes and 4 seconds mo. Pang 40th, tamsak po ako. Yeah. It is cool. Bro, don't believe that shit. It's a lie. No, bro. No, I will gonna speak to you. To your little bro. It's my big bro and my brother. Adrian, pang 40th tamsak ako dyan sa video 5 mo. Hello! Ma'am I Connect, Insights and Beyond. Mega love shout out, Ma'am I Connect. Magpe-play kita, Ma'am I Connect. Sandali lamang po at bakasan ko lang sila kasi tumalon sila. Floating! Tagilon Floating Cottage Idol Faithful. Naka 18 minutes na ako out of 19 minutes. Bakasan na natin. Mahaba ang harang nito, Idol Kamemo. You dumb shit. No. Yan, magbabakas lamang po ako. Si Super Tinang, 47 tamsak po ako. Si Super Tinang. Sa pangalawang video mo. 47 tamsak. I do not. Oh, I did not know it. No, boy. All right. No. He's not doing it. Oh! Gallery PSP, done your video. Gallery PSP, done. Kabsat nati, 16 tamsak po ako. Kabsat nati. Nagtulog kayo, Hardin. What time again when you second meet? I probably at least 10. Hey, Emma! What would you do? Mainit ba dyan? Ang ulan dito. Ay, po. Mamay ko na katapos lang ng ulan. Ayun, nag-drizzle pa lang. Sandali lamang po, Ma'am I Connect. Bakasan ko na lamang po sila. Pang 797 tamsak, Idol.
Alfredo mix. Kita ni daddy ni Mark. Wow. Pag-uray da. Lalabs Rose, sa 54 minutes na video mo, naka 9 minutes na ako. Second Sunday, full watch. Kabsat, ay Sir Domingo Dalde, full watch na po ako. Ma'am Iconic Insights and Beyond on the way. Ano ba yung ganyan? Aso. Dan connected from at Ma'am Rosemary. Thank you so much, everyone. Ads here. Salamat po, Sky Tinang. Sisikoy sa iyong paharang dyan. Ma'am Iconic Insights and Beyond. Si Ma'am Icon. Mamaya pang 7 si Ma'am Icon. Live stream. Ma'am Icon, latest video, Ma'am Icon. Our new collections. Salamat, Kabsat. You're welcome, Kabsat. Second video, si Sir Domingo Dalde, maghanap tayo ng mahaba. Magandang ginawa ng kapitan. 5 minutes, Kabsat. Lista ko pala. Five minutes and 6 seconds. Kabsat natin sa video 2 mo. Ay, Sir Domingo pala. Sir Domingo, video 2. You done bandit. I met it. Pegan, ano mo dagitag. Hey! Lah! Nag-aaway na naman yung dalawang pogi kong aso. Isa sa inyo ang chief security. Yung isa, assistant lang. Huwag nang mag-away. Isa lang ang pwedeng security. Wala akong pampasweldo. Idol Adrian! Napo, Idol Adrian. 6 video. Dito tayo sa 14 minutes. Idol Adrian, 6 video, 14 minutes. Hindi pa napanood ni Angel ito. Kaya, very good. Mega love shout out from Ma'am Iconic, our founder ng Team Money. Thank you so much, Ma'am Iconic. Adrian, video 6. Mr. Titanic, video 3, 32 minutes, naka-play. Sandali, parang may hindi pa ako play na Team Money. Si Sis Lucita, sandali. Tagilon, full watch. Idol ka. Memo 1, naglinis ng fish pan. Kamemo 2, bumili ng fingerlings. Kamemo 3, nagpakain ng isda. Kamemo 4, nagbenta ng isda. Oy, may kamemo 5. Kamemo 5, nag-ihaw ng tilapia. Wala kasi si Kamemo, kaya binibiro ko. Kamemo 5.
Ay, Kamemo 5. Kamemo, idol! Dan, video 3. Si Sis Lucita tsaka si Idol Alan ang i-play natin. Si Ma'am Lucy ang founder. Dalawa kayo. Si Sis Kay Tinang. Hello, si Sis Kay Tinang. Ay, may harang. Hala, grabe. Si Sis Kay Tinang, 14 minutes. Ang harang mo. Out. 14 minutes and 22 seconds dito sa Going to Ormoc. 14 minutes and 22 seconds na harang si Super Tinang. Alright, ipag-play natin si Lucita Romero TV, ang isa sa mga founder ng Team Money. Si Super Tinang, saka lamang iyong mga videos, 14 minutes and 22 seconds ang harang. Latest video, sis Lucita Romero TV, ang founder ng Team Money. I-check natin kay Sir Domingo tsaka ni Ma'am Nati. Ma'am Nati, ay kabsat Nati, dan na po yung video to nyo. Punta tayo sa video 3. Unang exercise ko dito, kabsat natin yung video to nyo. Ang video 3 ni kabsat natin ay pagkatapos ng mass, namigay kami ng school supplies. Video 3 ni kabsat natin. Watching with ads, kabsat natin. Meron kang 1 of 2. 1 of 2 harang kabsat natin 2 minutes and 34 seconds. Sis Luz, naka 1 minute na. Naka 9 minutes na si Super Tinang out of 14 minutes na harang. Kamemo 2. Kamemo 2. Pang 4th na video mo, Idol Kamemo. Maghanap tayo ng mahaba, kasing haba ni Idol Kamemo. Kasing haba ng kanyang fish pan. Yan. Watching with ads, Kamemo. 1 of 2 harang, 2 minutes and 49 seconds, Kamemo. Si Kamemo ay video 4. Sa 18 minutes mo ito. Wait lang po, Ma'am, chat natin yung update sa yung video. Kamemo to sumisid ng ganito. Ayan. Sandali, Adrian. Oscar, naka 21 minutes na ako out of 32 minutes. Pangatlong 32 minutes.
Adrian, naka 6 minutes na ako out of 14 minutes. Alright, dito tayo sa taas. Full watch our connection ni Ma'am Icon. Full watch with harang. Nagharang ito kanina. Mid-roll. Video 2, Ma'am Icon. Dito tayo sa mga latest, guys. Mas marami ang revenue. Alright, dapitan. Replay po sa dapitan, Ma'am Icon. Video 2. Wag lang daw, pati libag. Sis iConnect, mega love shout out. Lalabs Rose, ipapakilala ko po ang founder namin, isa sa mga founder ng Team Money. Yan, si Ma'am iConnect Insights and Beyond. Ang member po ay ako, Adrian, si Kamemo, si Alan Pumarada, tsaka si June Bulang. Mababait din yan, si Lala Bros. Naglinis ng libag. Naglinis ng libag si Idol Kamemo kasi tumalon si Idol Kamemo. Wala ngayon. Wag na daw libag. Naglinis ng fish pan na lang. Lalabs Rose, sa remix mo, Lalabs Rose, naka 20 minutes na ako out of 54 minutes. Full watch na ako, Kabsat, Domingo Dalde TV sa video 2 mo. This is replay. On the way sa video 3. Thank you so much, everyone. Ipin natin si Ma'am Icon naman. Mega love shout out from Alina Dingal. Si Ma'am Icon din ito. Ayan, para mabasa ni Kamemo. Sir Domingo Dalde. Seven minutes, Sir Domingo Dalde, our cluster leader, giving us announcement. Video 3. Video 3, Sir Domingo. Hello, founder! From Lalabs Rose to Ma'am iConnect. Full watch na ako. Alfredo Remix Vlog. Andyan ka pa ba? Alfredo Remix Vlog. Full watch na ako sa 15 minutes and 57 seconds. Alfredo Remix Vlog. Video 4 done. Wala na si Alfredo. Ma'am Lucille, tamsak ulit. Maraming salamat from
Ito, thank you so much, Ma'am I Connect from the host. Thank you so much. Good Friday, ganap sa Dapitan City. Ito, masarap balik-balikan. Dito naman tayo sa baba. Idol Adrian, 11 minutes and 45 seconds na ako, Idol. Oscar Bertinel TV, naka 26 minutes na ako out of 32 minutes. Idol ka, Memo! Dan na yung harang mo dito sa sobrang lakas ng ulan. Thank you so much. Kamemo, one. Igalaw ang katawan. Kamemo, two. Bumili. Ano ba yun? Nalimutan ko na tuloy. Hello, konbanwa. Ala, sino dahil ito? Yamake! Yamake mushi mushi! Arigato! Konnichiwa! Konnichiwa! Arigato! On the way to your channel, Yamaki. Welcome to my live stream. Welcome to the Philippines. Hi, Yamaki. Yamaki, greetings for you, Yamaki, from the Philippines. Our friend here, Yamaki, is a newbie in my channel. Yamaki has 158 subscribers and 55 videos. All right, guys, let's support Yamaki. Hello, Yamaki. Arigato. Tama ba yung pinagsasabi ko dito? Kasi Japan siya eh. Yamaki, I'm in your channel now, Yamaki. And I am playing your video. Hello there, my friend, Yamaki. Playing your video. That's the one I am playing. The one I send in there in the comment section. I just don't know how to read the letters, but I am playing. My friend Yamaki, welcome to the Philippines. Mega love shout out from Lucille ni Ma'am Icon, ang mga alagad ni Founder. Maraming salamat. Dito naman tayo sa highlight ni Ma'am Icon. Mas mahaba ang harang nito. Ma'am Icon, may harang ka po. Ay, sabi ko sa iyo, Ma'am Icon, 2 minutes and 53 seconds, Ma'am Icon. 1 of 2 harang dito sa highlight ng live. Uploaded 3 months ago. Pero monetize ka naman na ito. Two minutes and 53 seconds yan, Ma'am Icon. Babad muna si Sikoy. Kumain ka na, Ma'am Icon, para mamaya pag nag-live ka, tuloy-tuloy na.
Kain po tayo. Harang muna. Salamat po, Ma'am May Insight. Mamay po, kumain ka na at mamaya, tuloy-tuloy ka na mag-live. Yamaki, my friend, I am very happy that you come into my live stream. Thank you so much. I hope you understand my dialect, my language. I'm sorry, I cannot speak Japanese. I only know the word konnichiwa. Konnichiwa. Harigato. Napati may isa nga Japanese. Mushi-mushi. That's the only words I know in Japan. But I am very happy, my friend Yamaki, that you came into the live stream. You can connect with my friends there, my friend Yamaki. Thank you so much, my friend. I will give you a blue jacket, Yamaki. Just a moment. I will give you a blue jacket so that you can connect with my friends here. I have my friends here. Adrian Remix Vlog. You can connect with him. My friends here, Rosemary Channel. I Connect Insights and Beyond. Kamemo Fam TV, Nate Dalde TV, Domingo Dalde Channel. All right, Yamaki. Arigato, Yamaki. Thank you so much. Thank you. Mr. Titanic, tulungan mo ako mag-Japanese. Mr. Titanic, piniplay ko pa rin ang pangatlong 32 minutes mo. We have a new visitor here, Mr. Titanic. He is Yamaki. Harigato, Yamaki. Konnichiwa. That's the only I know. Hello. Tapos marunong pala ito mag-Tagalog. Thank you, my friend. All right. You can connect with our friend here, Mr. Titanic, Yamaki, and Ma'am I Connect Insights and Beyond. Ma'am I Connect Insights and Beyond will have a live stream later tonight at 7 o'clock. All right? If you can visit Ma'am I Connect Insights and Beyond live stream at 7 o'clock later tonight. Thank you so much. And I have also a friend here who is so guapo. Adrian Remix Vlog. This is my very handsome friend in Leyte. Adrian Remix Vlog. All right, Yamaki, thank you so much, my friend. Thank you for the visit. I'm going to your channel and I'm gonna check the video which I am playing. All right, just a moment. All right, full watch already. This is third like from the host, my friend Yamaki. Baka maligaw si daddy mo. Mr. Titanic, tulungan mo naman ako mag-Japanese. Konnichiwa, kasi lang matamu ko. Fully watch your latest video, my friend Yamaki. That's all. Adios. Full watch, my friend Yamaki. Tapos marunong pala mag-Tagalog. Yamaki, full watch. All right, that's your video that I just watched. Replay done. Sir Domingo Dalde, replay done. Wala akong time mag ng translator eh. Mushi.
Moshi moshi, ano ne, ano ne, ano ne. Moshi moshi, ano ne. My first lady. Ay, gusto ba dahil dyan? Gusto Lord, manus bleed ako dito. Video 3 dan, kabsat. Domingo Dalde. Hi, Muhammad! Kabani, Basik! Ha? Muhammad! Assalamualaikum, Muhammad! Thank you so much for the visit. Welcome to my live stream. This is Miss Jamie Baliena channel. I'm from Muhammad. Assalamualaikum. And Yamaki, on the way to the second video, my friend. Moshi moshi, ano ne, yung kanta namin. I just want to share, Yamaki, when I was a little girl, during my younger days, we usually sing this song, Moshi moshi, ano ne, Moshi moshi, ano ne, my first lady. Oh, that's the only Japanese song I know. When I was little girl, we always, sing that song. And, we have a group of children, and we sing that song and we dance with that moshi moshi, ano ne, moshi moshi, ano ne, my first lady. All right? Baka akalain ni Yamaki. Diyos ko, Lord. Assalamualaikum. That's the only hello I know in the Arabic. Video to my friend Yamaki. Buti na lang nung maliit ako, marunong ako mag-musyo. 11 million people in the house. Make a love shout out. Another video, kabsat, Domingo Dalde. This is 4th video, Domingo Dalde. Nag-grocery ako ng konti, Domingo Dalde TV. Assalamualaikum, Muhammad. What is your main channel? May I know? If you don't mind, so I can play also your video. If you don't mind, but if you mind, then don't say it. All right. Thank you so much, everyone. Yamaki, I'm very happy you are here with us, with the Team Kamane. Thank you so much, everyone. Ano ba yung pinagsasabi ko? Sabi mo kay Papa mo, mamaya na lang tumawag. Napapagod na rin naman na ako. Mag-i-stop na ako mamaya. Highlights ni Ma'am Icon na may 2 minutes and 53 seconds. Fully watch. Replayed with harang, Ma'am Icon. Ito. 1 of 2 harang kanina yun. 2 minutes and 53 seconds. Pero hindi ko na check kung ilang seconds yung pangalawa. Paul. Pangatlo po yun, Ma'am Icon. Sige, Ma'am Icon, magpapadala ako ng angel.
Lalabs Rosemary. Lalabs Rosemary. Naka 38 minutes na ako out of 54 minutes na video. Lalabs Rosemary. Yamaki, my friend Yamaki, done your video too. That is 9th like from me. Thank you so much, Yamaki. Done your video too. Yamaki. Arigato. Arigato. Mamay ko, nag-umpisa ka na. Video 4, Ma'am Icon. Video 4. Playing with ads, Ma'am Icon. 1 of 2, 15 seconds. Tignan nyo yung, baka nandyan na si daddy mo. Nako. Mama pa. O, daddy na, nako, Mark. Baka nandyan na si daddy. Ay, chat. Bye, nako. Dito mo. Yes. Coming ko na. Ardin ka. Coming ko na. Kay baga ka guru uray. My loves, may video ka na. I-upload natin mamaya. Assignment ko yun. Sige. Alright. Dapat may video ka ha. Ngiti ka iya kasarsarita maya. Sige. Panoorin mo rin naman kaya yung video ko. Adrian, fully watch your... Pangilang video na yan si Adrian. Marami na. 6 video. Hardin, kay tudor. Itang giaso. Ay, andito ba si Adi? Hi, Adi! Are you here, Adi? Assalamualaikum. Assalamualaikum, Adi. Are you here? Thank you for the visit. Oscar Bertonel TV, dan na po yung 32 minutes mo. Adding Oscar, dan na yung Green Paradise. Oy, you turn off the TV. Miss Ann Channel, good evening to you, Miss Ann Channel. Mega love shout out. Another 32 minutes. Oscar. Pang-apat na 32 minutes mo yan. Ito na lang. Ready to drop. Ready to drop. Replay ito replay.
Pang-apat na 32 minutes. Welcome, ading hotspot. Miss Ann Channel, daan lang muna, work mode. Alright, maraming salamat Miss Ann. Nagpipilay pa rin kita. Miss Ann, ilista ka dyan dito at ikaw ang susunod. Miss Ann. Maraming salamat sa pagdaan, Miss Ann. Idol ka, Memo, fully watch yung 18 minutes and 45 seconds. Video for done, Kamemo. Thanks po. You're all alam mo, ano na ako dito. Oy. Makapiright di kita music yo. I-mute ko muna. Another harang sa video mo pa rin, si Super Tinang, 3 minutes and 32 seconds. Continue playing pa rin tayo guys, i-mute ko lang at may nagpapatugtog.
Full watch na ako, Ma'am Icon, sa video 4 with harang ko ito. Sis, Lalabs Rosemary, naka 49 minutes na ako out of your 54 minutes na bagong remix Disco Non-Stop 2025. Heinz? Adrian, naka 4 minutes na ako out of 60 minutes dito sa 7 minutes mo. Ay, video 7 mo. Yamaki, my friend Yamaki is still there. Mr. Titanic, naka 6 minutes na ako out of 32 minutes dito sa pang-apat na 32 minutes mo. Idol Faithful, si Idol Faithful. Two minutes po out of kabsat nati. Si Super Tina, dan na po yung iyong 3 minutes na harang. Sis Lucita, dan na po ang latest video nyo. Dan na po yan, Sis Lucita. Kabsat nati. Dan na po ako dito sa video mo. Pagkatapos ng mass, namigay kami ng school supplies. Pang 31st po na tamsak. Kabsat nati, dan na po ako. Sir Domingo Dalde, dan video 4. Sino pa po nandyan mga kapatid? Wala na yata. Sige, puro Team Money na lang i-play natin. Team Money, let's go, Team Money! Lalabs Rosemary, 74 tamsak ako.
Kasi Miss Ann pala, hindi ko pala na-play. Ayan, nagtamsak na ako. Kasi naka 54 minutes na ako. Lalabs Rose, 10 seconds na. Miss Ann channel on the way. Miss Ann channel and in your channel. Miss Ann channel and in your channel. Latest video watching with harang. 2 minutes ang harang mo. Sis Ann. Kabsat natin. Naka-play ka po kabsat natin. Katatapos lang po yung 4th video niyo po. On the way sa Banglima. Video 1 is on. Alright, Team Money, let's go! Video play ng play. Wala nang mga kaibigan natin na iba. Kayo na lang. Yung arrival of koi fish. Still playing. Naka 7 minutes na ako. Kabsat natin. Another video. Si kabsat natin pang-apat. Dito tayo sa mahaba, kabsat natin. Pinamili ko. Ano yun? Pinamili ko na. Pinamili ko na, ibinigay ko sa aking inaanak. Wow, ang galante naman na ninang ni kabsat natin. Playing po kabsat natin, video 4. Mega love shout out 12 million in the house. Thank you so much. Ready to drop 13 minutes out of 32 minutes. Adding Oscar. Full watch na ako sa video 7 mo. Adrian, pang 45th na tamsak. Alright, Adrian. Done, video 7. On the way sa video 8, Adrian. Sana nakatulong ako sa iyong watch hour. Hindi ko magpatugtog na di kwarto. Sis Lucita. Ay. Sis Lucita Romero TV. Naka-live ka na pala. Sis Lucita Romero TV. Naka-live na si Sis Luz. Nandito ako sa iyong live. Thank you so much, Ma'am Icon. Naka-live ka na po ba? Sir Domingo Dalde, on the way sa 5th video po. Sir Domingo Dalde, 5th video na po tayo. Ito, mas mahaba. 6 minutes and 26 seconds, Sir Domingo Dalde.
Replaying po, Sir Domingo Dalde sa video 5. Salamat po sa mga patambay. Sana hindi ako mawalan ng connection. Malakas na naman yung ulan. Kabsat natin, magbabakas na ako. 40-second tamsak. Kabsat natin sa pinamigay ko sa aking inaanak. God bless the giver. Galing-galing naman ni kabsat natin. Share your blessings talaga. Ayan, nagbakas na ako sa video 4. Ready to drop. Aling Oscar, nakakalahati na ako. Lucy! Ay, si ano pala ito? Kabsat Aki! Kabsat Aki! Mega mega love shoutout, Kabsat! Ay, sino to? Bigyan kita ng ano, damit, Kabsat Aki! Mega mega love shoutout. Good evening to you. Naimbag nga rabim, Kabsat. From Abra po ako dito sa Ilocos, katabi ng Ilocos Sur. Adrian! 8 video, Adrian! Maghanap tayo ng mahaba. Gusto ko yung more than 10 sana. Ito, maintenance worker. Sipag lang. 11 minutes and 49 seconds, Adrian. 11 minutes and 49 seconds pang 8 video, Adrian. Taga-Abra ka din pala. Kabsat Aki. Won, dito kami. Purong Ilocano. Wala ka kabsat tayo pag-play ka Ma'am Icon. Video na si Ma'am Icon. Baka naka-live na, hindi pa pala si Ma'am Icon naka-live. Pang-5 na po, Ma'am Icon. Itong 16 minutes mo na lang, Ma'am Icon, para mahaba, Ma'am Icon. Itong 15 minutes and 44 seconds, Ma'am Icon. 15 minutes and 44 seconds, Ma'am Icon. Yan. Kabsat Aki. Kabsat Aki, on the way po sa channel mo. Kabsat Aki, salamat po. Si Kabsat Aki ay may 25,900 na po na subscriber at 947 po na videos. Welcome to my live stream, Kabsat Aki, naimbag na rabim. Gulgul. Ay, amo yung gaya tag-gulgul. Alright. Watching with Harang Kabsat Aki, one of 2 Harang, 1 minute and 31 seconds dito. Dito Kabsat Aki, Gulgul, 1 minute and 31 seconds ang Harang Kabsat Aki. Kabsat Aki.
Full watch na po tayo sa video 4. Video 4, tama. Video 4, Kabsat Nati. Kabsat Aki, si Kabsat Nati, taga-abroad eh. Kabsat Nati, full watch na po ako sa video 4 mo. Agyaman po, awanti anyaman na Kabsat. Dito lang, ti may tulong ko no, aglalay back. Agwa-watch hour. Ma'am Iconic Insights and Beyond. May bago tayong bisita, Ma'am Icon, si Kabsat Aki. Kabsat Aki, si Ma'am Icon, pinapakilala kita. Magla-live din yan ng 7 o'clock. Video 5, Kabsat Nati. Hanap tayo ng mahaba ni Kabsat Nati. Ito na lang, dito kami dumaan, maganda na. Replaying with, harang tayo, Ma'am Kabsat Nati, replaying with ads. Kasi napanood ko na po eh. Kabsat Aki, si Domingo Dalde TV channel, taga-abroad eh. Mr. Titanic, naka-play pa rin po kayo. Salamat po. Ang kayo mo nagkasta dito yung live ko. Ading Oscar, naka 23 minutes na ako sa 32 minutes na video mo. Ading Oscar, Mr. Titanic, thank you so much. Sir Domingo Dalde, dan na po ako sa video 4. Sir Domingo Dalde, maraming salamat po. Lalabs Rose, tapos na po ako sa 54 minutes na bagong dance, bagong disco remix. Absat, thank you so much. Lalabs Rose. Labs Rose, dan na po sa 54 minutes.
Idol ka, Memo, wag mag-alala. Ilang video ka na sa akin. Naka 5 ongoing, Memo. Maski ka dyan. Magpahinga ka muna. Kamusta na ba ang may trangkaso na si Kamemo? Sabi ko sa iyo, ano lang yan, kabayong pula. Ma'am Nabi, good evening from Faithful ako, si Kamemo. Naka 5. Ongoing na yung pang 5 video mo, Idol Kamemo, wag mag-alala. Tsaka ang haba ng harang mo, may 6 minutes, may 3 minutes, ganun. Diba? Wag mag-alala. Kabsat Aki! Naka-play ka pa rin sa latest mo. Bago po si Kabsat Aki sa atin, mga Team Money, baka naman pwede natin siyang dikitan. Ilocano din po ang root niya. Ang kanyang parent ay Ilocano. Kamemo, hello from Sir Domingo Dalde TV. Mr. Titanic, huwag mag-alala, ongoing pa rin. Ma'am Icon, salamat. Sis Lucita Romero TV, yung isang ninja ko, nasa iyo. 14 amazing friends who are tuning in right now. Mega love shout out to all of you. My God bless you all. Thank you so much. May energy pa naman ako, kaya okay pa. Okay pa naman ang energy natin, kaya mag-play tayo pa ng mag-play. Thank you so much, everyone. Kabsat natin, dan na ang 5th video. Natatawa sa mamay ko, nanghirap pala mag-ngaw-ngaw. Ang hirap pala maging teacher. Nag-live ako ng 4 o'clock yata yun. Nanghihina ako, kaya kumain ako ng overload na may chocolate. Buti na lang hindi teaching ang profession ko, mga kaibigan. Grabe. Video 5 done, ma'am. Kabsat natin, video 5 done. Video 5 is ongoing, replaying Sir Domingo Dalde. Video 5 po yan. Natatawa sa mamay ko, an updated si host sa bagong business ni Kamemo. Oo, may bagong business yan eh. Si Idol Kamemo. Kaya nga, nagkakasakit na sa Idol Kamemo kasi sisid ng sisid. Huwag ka munang sumisid. Sumisid ka na lang sa bed. Madam Nati Dalde TV, Dan, full pack po sa unang exercise. Ayan, ang ating kaibigan na si Kabsat Aki. Maraming salamat, Kabsat Aki. Mababait itong mga to, Team Money. Team Money, itong mga to. Pag pumunta ka sa mga live stream nila, mga kwela yan, mas kwela yan sa akin eh. Wala akong binatbat sa kanila. Yan, si Kabsat Nati Dalde TV, puro watch hour ang makukuha mo dyan, tsaka banana. Si Faithful, si Kamemo, Fam TV, kung malapit ka sa kanya, bibigyan ka ng goldfish, saka koi fish, crayfish, ang dami, puro fish. Puro fish yan si Idol Kamemo. Si Ma'am Iconet Insights and Beyond, puro watch hour din yan, saka hindi ka maboboring sa live stream na.
Alam mo ang mapupuno sa'yo, kakabagang ka lang, sa sobrang tawa ka ng tawa. Ayan, andito rin si Ma'am Lucita Romero TV din kasama namin, tsaka si Mr. Titanic. Dikitan nyo naman guys, si Kabsat Aki. Mangan kami pa Kabsat. Sige, enjoy your dinner, Kabsat nati. Huwag ka munang magdut-dut, Kabsat nati. Enjoy muna natin ang pagkain. Madam nati, papa ko, sa Bintar po, Palias po, Agbayani, Poronda family. Mama ko po, Abra, Galinato! Taga Dolores po ba kayo? Kabsat? Kabsat Aki, Dolores. Maraming Galinato dito. Sir Domingo Dalda TV, sige po, kumain muna kayo habang ako ay nagpi-play. May energy pa si host. Kabsat ka Memo, wag mag-alala, maski sumisisid ka sa higaan at ako ay nagpi-play sa iyo. Alright, ka Memo, 3 sumisid ng ganito. Diba, idol ka Memo? Okay lang yan. Ano yan? Uminom ka ng ang paborito kong gamot yung ano eh. Simdex. Kamemo, 3 sumisid ng ganito. Uy. Ako bahala dito. Sumisid ka lang dyan, idol. Faithful. Lati ko 50. Hindi, Ma'am Icon, hindi umobra kay Idol Kamemo yan. Lati ko 50. Para kay Idol Alan yan. Kay Idol Alan yan. Tinaas na namin ni Adrian ng dosage ni Idol Alan eh. 500 na. Latigo 500 na. Latigo 500 na kay Idol Alan. Wala si Idol Alan eh. Ikaw ang topic ko ngayon, Idol Alan. Pero hindi pa rin umuobra. Naghahanap pa ako ng ng brand na gamot para kay Idol Alan eh. Ang nabili ko dito eh, tiki-tiki. Tiki-tiki. Tiki-tiki, pang vitamins ko sa may 3 puppies kasi ako, pinaampon. Wala naman akong maisip na vitamins. Binilang ko ng tiki-tiki. Natatawa sa akin yung pharmacist. Tinanong, ilang buwan na po ba yung baby niyo, ma'am? Sabi niya, kasi bumibili ako ng tiki-tiki. Sabi ko, gusto ko ba yung may dropper. Tapos tinanong niya kung ilang buwan na ang baby ko. Sabi ko, wala pa akong baby. Yung baby ko, yung tuta. Sabi ko, tawang-tawa yung pharmacist. Ay, alam ko na, tiki-tiki. Tiki-tiki plus for Alan. Tiki-tiki para kay Alan. Oo yan, i-reseta namin. Pwede ba yon, Adrian? Tiki-tiki plus for Alan. Effective pala yung tiki-tiki. Naisip ko lang yung tiki-tiki para matiki-tiki sila. Effective pala yun. Done na po sa video 5. Sir Domingo Dalde, habang kumakain po kayo, enjoy lamang po. Huwag po mag-alala ha, kasi si Sir Domingo Dalde at si Kabsat Nati Dalde, maliliit, maiigsi po kang video nila, mga 2 minutes, 3 minutes, pinakamahaba, 5 minutes, kaya mabilis. Oo, mabuti yun sa mga tuta. Totoo pala. Sana magtagal sila sa akin, mga tuta. Lagi kong pinapaliguan yun, mga icon. Tuwing umaga, bago ako umuwi, ay pumasok. Di ba, maginaw. Ginagawa ko, nagpapainit ako ng tubig. Pinapaligo ko sa mga yun. Thank you so much, Ma'am May Insights and Beyond. Thank you so much.
Kabsat Aki, yung latest video mo na gulgol. Ano na po, Kabsat Aki, fully watch na po ako, pang 14th na tamsak, Kabsat Aki, 14th na tamsak. Hi, Triple T Mukbang and beyond. Triple T Mukbang. Bibigyan kita ng jacket. Just a moment, please. Do you understand Tagalog or Filipino language? Triple T Mukbang. So, I am not, para hindi na ako mahirapan mag-English. Do you understand Filipino language? Tagalog, Ilocano? Yun lang po alam kong ano eh. Triple T Mukbang, mega love shout out and welcome to the Philippines, particularly in the northern part of the Cordillera Administrative Region in the province of Abra. We are experiencing a low pressure area right now, my friends, and it's raining outside. And I'm praying that my Wi-Fi, and I'm praying that my Wi-Fi is going to be stable. Mega love shout out, Ma'am Lucille. Ay, naka-live ka na ba, Ma'am Lucille? Ma'am Icon, kumain ka muna para diretso ka na. Mamaya, kain-kain ka na na. Masarap kumain ngayon ng tuyo. Yun ulam ko kanina. Ma'am Icon, sa 15 minutes and 44 seconds, I fully watch na, Ma'am Icon. Fully watch na ako, Ma'am Icon, dito sa 15 minutes and 43 seconds. Pang-5 video mo to, Ma'am Icon. Bisitahin naman natin dito sa baba. Adrian Remix Vlog. Fully watch na tayo. Adrian Remix Vlog. Maintenance worker. Sipag lang. Pang 8 video mo yon. Idol Adrian. Sana makatulong ako sa iyong watch hour. Tapon na mo ito. Malakas na po ang ulan, mga kaibigan. Sana stable pa rin ang aking wifi hanggang mamaya. Bisitahin ko si Idol Kamemo. Baka nagtampo na si Idol Kamemo. Oscar! 32 minutes. Done, Oscar. Done, Oscar. Pang-4 na 32 minutes mo, Oscar. Done. Mr. Titanic. Yahoo! Huh? Oh, it's right there. Shout out to 10 million in the house. New arrival of koi fish. 9 minutes and 23 seconds. Fully watch.
Kabsat natin. Si kabsat natin, matitipid ang kanyang video. Pang-anim na video kabsat natin, pero si kabsat natin, ano yun? May igsi lang ang video ni kabsat natin. Dito tayo sa 6 minutes mo, kabsat natin. Watching with harang kabsat natin. 1 of 2 harang is 58 seconds. Kabsat natin. 58 seconds. One of 2 harang. Dito sa mag-prepare ako ng sahog sa munggo. Mahilig pala ng pagkain si si Whitey. Video 6, kabsat natin. Maigsi lang kasi ang video ni kabsat natin, mga kaibigan. Kaya akala nyo, ang dami-dami ko nang piniplay. Habaan mo pa kaya kabsat natin, lalo na kay Sir Domingo. Ma'am Icon, 6 video. Ayaw na magsulat. 6 video, Ma'am Icon. Ala, lakas na ng ulan, mga kaibigan. Ito, highlight, Ma'am Icon. Watching with ads. Harang. Ma'am Icon, 1 of 2 harang. 2 minutes and 53 seconds dito sa iyong highlight sa live stream. Two minutes and 53 seconds sa harang, Ma'am Icon. Sis Lucita, yung angel ko, nasa iyo po. Aki, kabsat Aki. Video 2, kabsat Aki. Nasa video 2 ka na po, kabsat Aki. 24 minutes, kabsat Aki. 24 minutes and 55 seconds na video ni kabsat Aki. Ay, naka-play. Ayan, playing. Sir Domingo Dalte. Si Sir Domingo Dalte, pang-anim. Natuloy rin ang ribbon cutting dito sa seawall. Sir Domingo Dalte, 6 video mo po. Miss Ann, 24 thumbs up sa video 2. Gusto Lord, pangatlong linggo na po na umuulan. Adrian, another video, Adrian.
9th video na po, Adrian. 9 video na po para kay Adrian, para sa watch hour po na Sir Adrian. Playing po. Subset natin, nandito pa rin ako sa video 6 mo. Sis Lucita, nandito po ako sa iyong Sis Lucita, nandito po ako sa iyong live stream. Sisid ako, Miss Beautiful. Lah, sino tong sisid ako? Sisid ako, saan kasi sisid? Hindi po ako nagpapasisid. Ay, alam ko na kung saan kasi sisid. Kay Idol Kamemo, open ang fish pan. Alright. Mel TV Vlog, make a love shout out. Good evening to you. Mel TV Vlog, bigyan kita ng jacket. Salamat po, Mel TV Vlog. May video ka, ay may blue jacket ka na po. Mel TV Vlog, salamat po. God bless you at nagpunta ka sa aking live stream tonight. Sisid ako. Hindi po ako nagpapasisid ngayon. Doon ka po kay Idol Kamemo. Sisid ako. Sisid ako sa'yo, Kamemo. Sisid ako sa'yo, Idol Kamemo. Diba? Maraming salamat, everyone. Continuous playing po tayo. Adrian, sa video 9, playing. Idol 8, Oscar! Napagod ka na ba, Oscar? Hindi pa ako napapagod. Oscar, panglimang 32 minutes mo ito, Oscar. Bertonel TV. May energy pa ako hanggang 7. Oscar Bertonel TV, panglimang 32 minutes mo po ito. Alright. Mel TV Vlog, on the way po. Mel TV Vlog. Just a moment. Mel TV Vlog. Sisid ako, Shouty. Sino kaya to? Uy, hindi pala sa'yo yan, Kamemo. Si Sisid. Ala, sino ba yan? Sorry, Sisid, kung ano pinagsasabi ko. Akala ko si Kamemo. Video 1. Sis Mel TV, naka-play. Hello, Idol Jaycoy Watch TV. Jaycoy Watch TV, mega love shout out to you, my friend. Idol. At mag-play ako. Hello, my friend, Akshaya family. Namaste. Namaste, my friend. Panglimang video mo na ito, Idol ay Kabsat Ading Oscar. 32 minutes. Good evening, friend. Yes, good evening, friend. Akshaya family and JK Watch TV.
I'm going to your channel. Just a moment, please. Idol JK Watch TV, I'm here in your channel now and watching your 12 minutes video, Best Low Jam Remix 2025, Idol JK Watch TV. May harang po siya. 2 of 2 harang is 1 minute and 17 seconds. Hala, sino tong sisid ako? Hi, Disha. Aksha. Ay, okay, Aksha. Thank you so much for the Indian Aksha. Sino po ako? Si Sisid. Sisid. Diyos ko, Lord. Na natin, ang go-to channel tayo kay Sisid. Alam ko na kung sino si Sisid. Ang bilis-bilis mo naman mabuking, Sisid. Alam ko na kung sino ka. Kamukha mo lang naman si Koi Fish. Ay, si Koi Fish lang naman si Sisid. Ay, alam ko na kung sino ka. Di ko sa... Sumisid ka na lang sa bed. Di ba? May sakit ka. Ako na lang mag-play. Shout out, Sisid. Okay, Sisid tayo. Alam mo ba kami mo, nung bata-bata ako, sumali ako sa longest sisid sa company sa Makati. Nanalo ako, longest sisid. Sisid kami doon, oh. Doon sa may, Global Fort Bonifacio. Ako pa naman ang pinambata nila sa longest sisid. Alam ko na kung sino yan, ha? Kasi naman yung video mo kamukha ng Koi Fish. Mel TV, Mel TV. Mel TV, done your first video. Hi, Naan, Salva, Malay. Hi, Naan. I miss you, Naan. I miss you. Naan, thank you so much. I'm gonna play your video, Naan and Aksha family. Just a moment. The rain here is, very, very hard raining. It's raining here, very, very hard. Mel TV, Dan. Arden, bumulod ako ng ballpen. Ayaw magsulat. Mel TV, Dan, first video.
Thank you so much, Ma'am Ipon. Nakapigpig salamat na itang. 20th tamsak, Ma'am Ipon. Axia family, video 1 is playing. Axia family, your latest. Mr. Lord, wag naman po mag-brown out. Sir Domingo Dalde, done na po yung 6th video, Sir Domingo Dalde. 6th video done, Sir Domingo Dalde. Naan on the way, Naan. Naan Salvamay vlog on the way, my friend Naan. Thank you so much for the visit. Naan, I'm in your channel now, my friend Naan. I'm playing your, what's this? I'm playing your video, 10 minutes. Naan, 10 minutes video is playing. Kabsat Aki, sa video to mo, Kabsat Aki, naka 24 minutes. Sa 24 minutes mo, Kabsat Aki, naka 14 minutes na po ako. Ayan, nagtamsak na po ako. Axia family, sandali po. Dito tayo sa baba. Oscar, 11 minutes na po ang nakaraan sa 32 minutes mo. Adrian, full watch na ako sa video. Si Adrian, naka-video 9. Adrian, full watch. Adrian. 60th tamsak ako dito, Idol Adrian. Pang 60th tamsak.
Aksha family, done your video, Aksha. First video, Aksha, done. Bose, hi, Bose. Hello, Bose, good evening. 15th like done. Aksha, this is 15th like. Kamemo Pam. Pangilan na si Kamemo Pam? Pang-anim Kamemo Pam. Pang-anim na video. Long video to. Kamemo Pam. Yung long video kasi ni Kamemo Pam, mahaba ang harang. Yun na lang. Yun na lang i-play natin. Kamemo Pam. Dito tayo sa maglinis tayo ng fish pan. Kamemo Pam. Naglinis ng fish pan. Ito. Ito tayo, Kamemo Pam. Video 6. Naglinis ng fish pan. Naan, my friend, Naan. Just a moment. I'm gonna check your video. Alright, Naan. Are you already a monetized channel, Naan? Because you have lots of ads. You have lots of ads here. 4 minutes and 29 seconds, Naan. You have lots of ads. Second ads na here. 4 minutes and 29 seconds, Naan. Ads. Video 1, Naan, already done your ads sa video 1. Thank you so much, 8 amazing friends. Kabsat Aki, naka 19 minutes na ako sa 24 minutes mo. Sis Lucita, nandito po ako sa iyong channel. That's me! Kabsat Nati, nandito ako sa si Kabsat Nati ay 6th video. Mag-prepare ako ng sahog ko sa munggo. Kabsat Nati, mag-prepare ako ng sahog ko sa munggo. Tayo mo akong kailangan ng bolsa na. Faithful ako. Thank you so much, everyone.
Still playing, my friend Naan. Kamemo, still playing. Ayan. Tapos na nag-prepare ako ng sahog sa mundo. Pang 7 video na tayo. Ma'am Iconet harang. Nasa video muna po ako, Ma'am Iconet. Nakaharang po. May harang po. 30 seconds harang, Ma'am Icon. 2 of 2 harang, 30 seconds. LOL!
Diyos ko Lord, naka-ano pala, naka-mute. Video 2 done, Aksha. Thank you so much. And on the way for the third video, Naan, 10 minutes and 5 seconds, done. Thank you so much. And the video playing is still ongoing. All right. Just stay tuned and I'm going to play your video, everyone. Thank you so much. Video 9. Video 9. Ay, video 8 na tayo. Sir Domingo Dalde, video 8. Thank you so much. My friend, Faithful. My friend, Faithful. Sisi Dako, still playing. Idol. I'm Mr. Titanic, still playing. Aksha, third video. Are you still there, Aksha? Third video, my friend. Watching with ads, Aksha. 1 minute and 31 seconds, Aksha Pangol. You all looked at me. Video 3, Aksha family, watching with ads. One of two ads, my friend Aksha, is 1 minute and 31 seconds. Domingo Dalden, 8 video. Oscar, my friend Oscar. My friend Oscar, 31 minutes out of 32 minutes. Na po ako. Alright, adding Oscar. Pang limang video mo yun. Kamemo. Full watch Kamemo. Si Kamemo ay pang-anim na video Kamemo. Full watch. Still playing, Aksha? Kabsat akin, dyan ka pa ba? Full watch?
Kabsat Domingo Dalvez, Pumaying. Naan, second video, my friend. His goals are there! Video 2, Naan, 5 minutes. Sir Domingo Dalde, full watch. 2030th tamsak, Sir Domingo Dalde, dito sa ang mga kambing. Ang mga kambing, 30th tamsak. Sir Domingo Dalde, done video 8. Salamat, kabsat natin. Baka inaantok ka na. Full watch kabsat natin. Dito sa'yo, sa punta kami nag-walking. 6 minutes po ito. Pang 8 video mo rin. Thank you so much, Mr. Titanic, sa pagbabad sa akin. Bawi ako mamaya sa live mo. Oscar, another video. Oscar. Ang 6th video mo, Oscar. This is Silent Pinas. 23 minutes. 23 minutes and 13 seconds. 6th video, Oscar. Yes. Kamemo Farm. 7th video ka na, Kamemo Farm. Maghanap tayo ng mahaba mong video. Dito tayo sa 11 minutes and 20 seconds, Kamemo Farm. Watching with ads ulit. 1 of 2 harang, Kamemo Farm, 43 seconds. 1 of 2 harang, 43 seconds. Ninth video, kabsat, ay Sir Domingo Dalde, 9th video. Pang 23rd tamsak ako mamaya dito. 9th video na tayo. Thank you so much.
Kabsat! Kabsat natin! 9th video, watching with ads. Dito sa Rosary muna bago praise and worship. Si Red Ribbon ang iyong sponsor. 1 of 2 harang is 30 minutes. Ay, 30 seconds. Thank you so much. Idol Alan! Hi, Idol Alan. Nakauwi ka na po ba? Magpi-play ako sa'yo. Just a moment, Idol Alan. Aksha, still there, Aksha? Could watch your third video. No! That is pretty long. Aksha, video 3 done. Aksha, kabsat si Dalde. Doon na kay... Di bale, okay lang kabsat natin. Pag-play ko pa rin si Sir Domingo. Wala naman akong bisita na. Kayo na lang na team man eh. Ayan. Thank you so much. Don't worry kabsat. Ipag-play ko pa rin. Aksha, diyan ka pa ba? Video 3 done. Sir Domingo Dalde, nakakalahati na ako sa Domingo Sabat. Naan, video 2 done, naan. Video 2 done, 14 thumbs up. Alan Pumarada, ito na po sa'yo. Mr. Alan Pumarada, playing your latest video. Buti na agapan, mabuti na agapan. Idol Alan, playing your video. Salamat, Kabsat Oscar. Babawi ako mamaya. Alan Pumarada, playing your 16 minutes. Rosary muna bago praise and worship. Kabsat natin. Pang 9th video naka-play. Oscar, sa silent night mo. Naka 11 minutes na ako, Mr. Titanic. Family bonding and congrats my eldest son, Kamemo. 10% done pa lang.
Thank you so much. Kabsat natin. Mega love shout out. 5 million friends. Still playing pa rin. Aksha, are you still there, Aksha? Fourth video. Fourth video na po tayo, Aksha. Thank you so much, Mr. Titanic. Thank you, thank you. Shout out. 6 million in the house. Naka 12 minutes na ako sa 23 minutes, Mr. Titanic. At wala na si Lucy, nag-end na pa. Sis Lucy, nag-end ka na. Nandyan ako sa channel mo. Full watch na, kabsat natin sa 9th video, kabsat natin. Rosary muna bago mag-praise. Full watch sa video 9 mo, Sir Domingo Dalde. 23rd tamsak po from me. Ninth video done. Kabsat natin. Oscar, naka 15 minutes na ako out of 23 minutes. Kame mo, naka 5 minutes na ako out of 11 minutes. Mahaba kasi ito kame mo. Tenth video, kabsat natin. And Sir Domingo, pang 10. Maghanap tayo ng mahabang video ni kabsat natin. Ito, 4 minutes and 21 seconds. Watching with ads, kabsat natin. Kabsat natin 2 minutes and 23 seconds sa ads mo.
One of two ads, 2 minutes and 33 seconds. Video 10. Sir Domingo Dalde, video 10, 10 minutes. Video 10, 10 minutes, Sir Domingo Dalde. Hello, Sis I Vlog. Mega love shout out, Sis I Vlog. Thank you so much, Sis. Sa pagpunta sa aking live stream. Mga Team Mani, dikitan nyo si Sis I Vlog. Mabait din siya, taga Japan. Marami siyang pakulo sa kanyang last chapter, sa premiere, tsaka sa community spotlight, tsaka sa mga nagko-comment sa kanya. Hi, Sir Mayo Vlogs! Mega love shout out. I'm gonna give you a blue jacket. Mr. Titanic yan. Yung pinin ko dyan si iVlog. Mabait yan. Kabsat natin. Pinapakilala kita ka iVlog. Mabait siya. Pwede nyo siyang dikitan. Nagpapalas chatters siya. Saka marami siyang pakulo sa kanyang videos. May community spotlight din siya. Nagpapa-Gcash. Ayun. Sir Mayo Vlogs. Mega love shout out. I'm gonna play your video, Sir Mayo. Thank you so much. Ay, wala ka bang jacket? Sorry po. Akala ko naka-jacket ka na. Ayan, Sis I Vlog. Marami pong salamat. Ayan. Si Sis I Vlog. Maraming, pakulo. Dikitan nyo yan, Team Mani. Mabait siya, mabait. As in, mabait. Manood lang kayo ng videos niya, makikilala niyo siya. Video 10 tayo. Sir Domingo Dalde, 10 minutes. Akshaya, diyan ka pa ba? Wala na yata si Akshaya. Okay, balik na. Ay, vlog. Alright, I vlog. Salamat sa thumbs up. Thank you so much sa thumbs up. I vlog. Mr. Titanic, pinapakilala kita sa nakapin, si Ma'am iVlog. Idol ka Memo, si Ma'am iVlog, mabait ito. Dikitan niyo siya. Thank you so much. Sis iVlog, nasa channel mo na po ako. Watching with ads tayo. 1 of 2 harang. Sis iVlog, 3 minutes and 48 seconds. Dito sa latest video mo, random restock with me. Plus, new announcement. Ayan. Mega love shout out everyone from our friend here, iVlog. Dandikit po sa nakapin. Alright, kabsat natin, mabait yan si iVlog.
Nagustuhan ko nga yung kanyang videos lang, pinapanood ko. Basta pag nakapag-support na ako sa team. Ayan. 3 minutes, sis I vlog sa unang harang mo sa iyong latest sa Resta. Dan I vlog from Sir Mayo. Sir Mayo on the way na po. Si Sir Mayo, nakilala ko si Sir Mayo sa live ni sis Lilibet Florendo. Isa siyang professor sa Ateneo de Manila. Ateneo. Isang professor sa Ateneo, si Sir Mayo. Thank you so much, Sir Mayo, sa pagpunta sa aking live stream. God bless you, Sir Mayo. God bless, sis I vlog. At sa lahat ng Team Money, maraming salamat. Alright, yes po, kay Mami Lilibet. Alright, thank you so much, everyone. Kaya continue playing pa rin tayo hanggang may energy pa ako. Hanggang 8 o'clock siguro ang kaya ng energy ko. Alright. Nandito pa rin ako sa harang. I vlog. 3 minutes kasi yan. Medyo mahaba-haba. Alright, Sir Mayo, on the way. Ninja ko po muna ang mag-play sa inyo ha. Kasi naka-live. Si Sir Mayo. Ay, nadikitan ko na to si Sir Mayo vlog. Nakapag-play pa ako ng mga ni Sir Mayo vlog ng kanyang mga tanim. Idol Alan, naka-play yung 16 minutes. Ay, wow. Alak ko. Thank you so much. Thank you so much. I vlog sa 300. Yan. Thank you so much sa pakulay mo dyan. Thank you so much. Idol Alan, naka-play ka po sa 16 minutes. Huwag ka nang malungkot dyan, Idol Alan. Dikitan mo, Idol Alan, si sis I vlog. Mabait din siya. Mas mabait sa akin yan. Tingin ko. Idol Alan, pinapakilala kita kay iVlog. Mas mabait yan sa akin. Oo, taga-Japan yan si iVlog. Dikitan mo, Idol Alan. Sir Mayo, nandito po ako sa 22 hours na na-upload na video mo, Sir Mayo. Escape to La Luz Beach Resort. La Luz Beach Resort, Idol. Sir Mayo. Sir Alan. Dikitan mo si iVlog tsaka si Sir Mayo. Mabait yan. Mr. Titanic, marami kang matututunan kay iVlog tsaka si Sir Mayo. Si iVlog, doon ko natutunan na may mas maganda palang pakulo kaysa sa Palas Chatter. May mas maganda yung magko-comment ka. Talaga kasing mapapanood mo yun. Totoo naman yung sinasabi ni Sis iVlog pagka last chatter kasi na mag-Gcash ka, talo yung mga naka-cellphone kumpara sa mga naka-laptop kasi yung laptop, Control V lang yun. Enter. Samantalang yung yung mga naka-cellphone, siyempre mahirap magdut-dut, di ba? Kaya may pakulo si iVlog. Panoorin mo yung yung latest video niya, yung announcement. Kabsat natin, mababait itong mga to nakilala ko sa mga ibang nagla-livestream. Si Sir Mayo tsaka si iVlog, kabsat natin. Thank you so much everyone sa inyong lahat. Mega love shout out to 6 million free people, friends who are tuning in with me right now. Thank you so much. Alright, Sir Mayo, ito. Yan, video 1. Dan sa nakapin. Thank you so much, Mr. Titanic. Di ka magsisisi kay iVlog. Mabait talaga yan. Lately ko lang siya nakilala. Wala pang isang buwan. Alam mo ba, pag pinapanood ko yung video niya, hindi nakamute yun. Marami ka talagang matututunan sa video niya. Lalo na yung mga pakulo sa mga pang-support sa mga kaibigan niya sa YT.
Thank you so much, Sir Mayo. Naka-play ka po. Mabait din naman si Sir Mayo. Unang nakilala ko sa live ni Mami Lilibet Florendo. Yun. Yes, sweet note, Bell. Oo, i-bell all mo yan, Mr. Titanic. Ay, vlog si Mr. Titanic kasi, ano yan, tinutulungan namin para sa watch hour niya. Pati yan si Sir Alan Pumarada. Sir Alan Pumarada, maraming salamat sa pagtusok kay iVlog. Isama mo na rin si Sir Mayo. Si Sir Mayo. Mabait din siya. Teacher yan si Sir Mayo. John. Hi. Usimbon. Usimhon John. Usimhon John. Thank you so much. Ay, sis, iVlog. Ano ba yung yung good evening sa Japan? Kasi may si Yamaki, may dumalaw kanina. Wala naman akong alam na Japanese, kundi konnichiwa. Yun lang. Ano kaya yung good evening? Opo, para sa watch hour. Ano naman po yung good evening sa Japanese? Tawang-tawa yung mga tingmani sa akin kasi yun lang yung ulit-ulit yung konnichiwa. Hi, Yoshibon John. Mega love shout out to you, my friend. John, mega love shout out. Good evening. Greetings from the Philippines. Yeah, you're tuning in the live stream from the Philippines. Main channel ko po or Oscar Bertunel TV. Idikit mo yan, Oscar. Babalikan ka ni iVlog. Ayan. Mr. Faithful, Idol Faithful. Na-finish ko yung harang mo na mahaba. Huwag kang mag-alala dyan. Sige, magpahinga ka na lang. Kasi si Idol Faithful may sakit yan mga kaibigan. Magpahinga muna si Idol Faithful habang ako ay nag-play. Full watch na tayo, Idol Faithful. Pang ilan na yan? Oh, 7 long videos yan. Idol Faithful. 7 long video. Alright, Idol Faithful. Huwag ka nang malungkot, Idol Faithful. Minom ka ng maraming tubig, Idol Faithful. Tubig. Pang-hydrate. Idol Alan, maraming salamat sa pagdikit sa mga kaibigan kong si iVlog at si Sir Mayo. Thank you so much, Idol Alan. Idol Alan, 36 tamsak ka sa akin sa 16 minutes mo ha, Idol Alan. Mamaya pupunta ako sa channel mo pag nag-live stream ka, tatambay sa akin. Tatambay yung isang ninja ko. Yahoo! Idol Alan! Naka-watch ako ng 16 minutes and 37 seconds na video.
Do what on my arms. Ayan, random restock with me plus new announcement. Naka 6 minutes and 23 seconds na ako out of 8 minutes. Sis, I vlog. Ano to? Replay pala ito. Napaka-organize pa ni Sis I vlog. Ang galing niyang mag-organize ng mga groceries niya. An escapade. Ay. Escape to Luz Beach Resort ni Sir Mayo still playing. Yung Ayan, ang video ni I vlog. Ay, full watch na pala to, Sis I vlog. Ang unang video mo. No skip harang tayo, guys. you're back. I'm scared you're back. I can't wait to watch my podcast. Video 2, Sis I vlog, video 2, 18 minutes, nasa harang po tayo, 19 minutes, 1 of 2 harang sa video 2 mo. Maingay kasi po mga anak ko eh. Patutulugin ko na kayo. Dito lang, thank you sis, here lang nakatambay habang nakaplay sa isang CP, si Alan Pumarada. Ayun, Sir Alan Pumarada, piniplay ka ni Sis I Vlog. Maraming salamat. Naghahabol tong mga to sa watch hour, Sis I Vlog, kasi baguhan lang sila sa YT. Si Mr. Titanic, naka 2,000 ka na ba, Mr. Titanic? Yan si Mr. Titanic, masipag mag live stream. Sis I Vlog, naka-play ka po ng 18 minutes dito sa grocery shopping with Mr. Ayun.
Sir Domingo Dalde, done na po ang si Sir Domingo Dalde. 10th video. Pang 20th tamsak ako, Sir Domingo Dalde. Maraming salamat, Sir Domingo Dalde. Ma'am Icon, nandito pa rin ako sa iyong live stream. Ba't nakatayo ka na, Ma'am Icon? Another Mr. Titanic, pang 7th video mo na po, Mr. Titanic, out of 32 minutes. Sa full work naman tayo, Mr. Titanic, full work. Full work, Mr. Titanic. I get my phone died. My phone died. I didn't know. Like, bro, like, ang naririnig niyo pong boses ay ang aking kakulab na nagla-live si Ma'am Iconet. Done, video 10. Tabsat natin, video 10 done. No skip harang tayo mga kapatid. Check nyo na lang po yung mga bakas ko sa community. Nakakalahati na ako, Sir Mayo, sa Luz Beach Resort. Ayan, naka-play po, Sis I Vlog, ang iyong grocery shopping with Mr. Naka 4 minutes na ako out of 18 minutes. Still playing sa full work na 32 minutes, pang 7th video mo yun. Kamemo, Pam! Kamemo. Kamemo, Pam! Pang 8 mo na ito, Kamemo, Pam. Kamemo, 1. Igalawang katawan, Kamemo, 2. Igiling ng ganito. Watching with Harang Kamemo, 1 of 2 Harang, 2 minutes and 9 seconds. Dito sa highlight sa live stream.
May harang yan, idol ka mo. Yung mga highlight mo. Kabsat, Sir Domingo Dalde, as 11th video. Praise and worship during our 31st anniversary. Eleventh video, Sir Domingo Dalde. And also to you, Kabsat Nati, pang 11 mo rin ito. Mga kaibigan, short lang kasi yung maigsi lang kasi yung videos nila. Si Kabsat Nati, tsaka si Sir Domingo mag-sweetheart. Mag-sweetheart yan. Pareho silang vlogger. Maghanap ako ng mas mahaba, Kabsat. Yung sanang 20 minutes, ganun. Ito ang 11th video mo, Kabsat. Pallium. Alright, pang 60th tamsak ito pagka napanood ko. Don't you worry mga kaibigan, hindi dikit-dikit ang pag-play ko ng video nyo. Random siya. Random para organic. Full watch na ako, Sir Mayo. Wow, full watch na ako si Sir Mayo. No-skip harang tayo, Sir Mayo. Alan Pumarada! Hello! Dito tayo sa second video mo, Alan. Sir Alan Pumarada. 5 minutes and 48 na segundo. Sir Mayo Vlogs. Second video mo po ako. Ito na lang, Sir Mayo. Mahaba. 12 minutes. Bed outing. Bed outing 2025 at La Luz Beach Resort in San Juan, Batangas. Oo, maraming magagandang resort sa Batangas. I miss Batangas. Video 2 ka na po, Sir Neo. I-mute lang natin kasi maingay siya. Nag-grocery kami. Grocery shopping with Mr. Sis I. Naka 8 minutes. 50 seconds na ako out of 18 minutes. Magpapaharang tayo kay Ma'am Icon. Just a moment. Ma'am Icon, on the way na po ang harang mo. Sandali lamang po. Maraming salamat sa mga emoji dyan. Mas maganda kung hindi dikit ang ninja para kung magre-replay. Replay lang ng replay. Ma'am Icon, nagpapaharang po, Ma'am Icon.
Check natin naman yung iba habang nagpapaharang siya. Full work ni Mr. Titanic, 22 minutes out of 32. Idol Memo! Naka 3 minutes na ako out of 5 minutes sa harang mo. Exclusive of harang. Sa highlight pala, exclusive sa harang. Kabsat natin. Kayo na lang naman na piniplay ko eh. Kabsat natin. 4 minutes and 59, 5 minutes. 60 at tamsak ako. Kabsat natin. Check naman natin si Sir Domingo Dalde. Ayan, full watch na si Sir Domingo Dalde. Kaya mas mabilis kay Sir Domingo kasi wala pang harang. Kabsat natin. Video 11, done. Sir Domingo. Idol Alan, naka-play po. Salamat, iVlog, sa pag-play. Oo, mabait yan, Idol Alan, si iVlog. Mas mabait sa akin yon. Kasi nakikita ko sa mga vlog niya eh, ang tiyaga-tiyaga niya. Full work, 22 minutes. Mr. Titanic, 42 minutes. Kamemo. Kamemo, ilan na ba ang minutes sa'yo? Wala, nasaan na si Kamemo? Ayan, full watch na. With harang ito, Idol Kamemo. Okay, video 8 done, Idol Kamemo. Mag-video marathon tayo, guys. Kasi bukas, Sunday eh, wala pasok. Sis iVlog, ang Sis iVlog, si Mr. Titanic ay second channel niya po. Ano yan, taga-support niya. Kasi dalawa lang kasi, isa lang kasi yung ninja ni Mr. Titanic. Ito po sis iVlog. Sandali po, hanapin natin si Oscar Bertonel. Ibaba mo naman yung channel mo, Mr. Titanic, para puntahan ni sis iVlog. Ano, saan na ba dito? Mr. Titanic, pag-ibaba ang channel mo para madikitan ka ni sis iVlog. Pang dagdag watch hour mo yan, Mr. Titanic. Yahoo! Mr. Titanic. Hindi ko na makita. Ito. Yan. Yan daw po ang kanyang main channel. Ayan po. Oscar Bertunel TV. Masipag yan si Mr. Titanic. Si Mr. Titanic. Live ng live. Dan video 8. Idol. Kamemo.
Danharang, Ma'am Icon. Sarap mamili dyan. Sis I vlog. Faithful ako. Done 8 video on the way for the 9th video. Full watch sa video 11 mo. Kabsat, Nati. Full watch. Kabsat, Nati. Baka inaantok ka na ha. Kabsat, Nati. Okay lang po ako. Kami mong one, pang 9th video ka na. Yung mga nag-iwan ng bakas, babalikan ko po kayo lahat mamaya. Ayun, yung mga nag-iwan ng bakas kay Ma'am, kay Sis I Vlog, babalikan daw po kayo. Salamat po Sis I Vlog sa iyong tulong sa aking team money. Kami mo, one on the way sa 9th video. Alright. Kami mo, two, andito na sa 9th video. Oh, watching with Harang ulit, Kamemo, sa video 9. Watching with Harang tayo, Kamemo. 1 of 2 is 15 seconds. One of 2, 15 seconds, Idol Memo. One kabsat. Out na ako, kabsat. One kabsat, Nati. Thank you so much, kabsat, Nati. God bless you. Good night. Sweet dreams. Regards na lang po kay Sir Domingo Dalde. Pakisabi na lang po. Pinay ko siya. Naka-video 11 po kayo sa akin. Thank you so much. At napasaya niyo po ang gabi ko. Meron akong 39 thumbs up. Ito na yata yung pinakamarami kong tamsak na face-to-face live stream. Thank you. I vlog. Thank you po sa pa-heart. Idol Faithful. Video 9 is ongoing na po. Idol Faithful. Sa memo, one hindi, Rams, pag pinakanta ni teacher, pag pinakanta ka ni teacher mo, ito ang ikakanta mo. Memo 1, igalawang katawan. Memo 2, ganito, igiling ng ganito. Gano'n na. Pag pinakanta ka ni teacher, sino nagturo dyan? Kunam, si Kamemo. Sino yung si Kamemo pag sinabi friend sa YouTube? Sabi mo kay ma'am mo sa YouTube ba, panoorin mo video niya ma'am. Masaya, sabihin mo. Ayan,
nagharang na yata. Ay, hindi pa. Malapit na matapos sa 18 minutes video, sis I vlog. Thank you so much. Tamsak na ako dito sa Ivan Outing 2025 at La Luz Beach Resort in San Juan, Batangas, Cermeo. Break time ni Sir Idol Alan Pumarada. Pang 40-second tamsak si ako. 40-second tamsak, Sir Alan Pumarada. Nag-grocery, 16 minutes out of 18 minutes. Ma'am Aiko, nandito po rin ako sa iyong masayang live stream mo. Nakikitawa nga ako, ano kaya pinagtatawanan nila doon. Thank you so much everyone. Idol ka Memo, nadakitan mo na ba si aking kaibigan dito, si iVlog? Dikitan mo Idol ka Memo. Baka manalo ka sa pa-Gcash niya. Mr. Titanic, may message sa'yo si iVlog. Still playing. Mahaba yung video mo, 30 minutes mahigit. Opo, 32 minutes and 7 seconds. Kasi sabi namin sa kanya, upload siya ng mahaba. Kasi kailangan namin siyang ipag-play sis I para sa watch hour niya. Update sa watch hour mo, Mr. Titanic. Tingnan natin kung umusad ba, Idol. Mr. Titanic, ilan na ba ang watch hour mo, Mr. Titanic? Si iVlog, ang sinasabi ko, faithful ako. Dikitan mo yan. Maraming pakulo sa kanyang channel. Pa-Gcash, Last Chatter, yung community spotlight, kung mahilig kang magbakas sa kanyang mga videos pag nanonood. Kasi si community, iha-highlight ka kung magaling kang magbakas sa mga videos, iha-highlight ka doon. Yun, binibigyan niya ng reward. Si iVlog, yung nakapin, Idol ka Memo. Opo, Idol ka Memo, mabait yan. Mas mabait sa akin yan. Tingnan mo. Kasi nga, alam mo kung bakit ko nasabi. Tingnan mo yung mga videos niya. Napakasinop niyang magsalansan ng mga groceries. Yan. Sa akin, nilalagay ko na lang lahat dun sa old na rep namin. Oh. Siya, nilalagay niya pa sa box. Hello, faithful. Yes. Po, hindi lang Gcash, meron din pong Japan goods na paparating sa month of August for giveaways. Ay, wow! Month of August! Oh, pwede tayong sumali sa kay Sis I Vlog. Mayroon daw siyang paparating na Japan goods. Ano pong gagawin nila, Sis I Vlogs? Di ba manood lang sila ng videos, saka premiere? Abangan natin, sana manalo din ako ng Japan goods. Alam mo ba, Sis iVlog, meron na kaming taga-abra na nag-work dyan sa Japan. Sponsored ni Oiska. Tapos, may farm dyan sa Japan, dyan sila nag-work. And then, ang ginagawa nila, nagpapa-order sila ng Japan goods. Pinapa-order nila nagpapa-order sila ng Japan goods. Kung kami naman, umorder. Ano ba yung in-order ko sa kanya? Yung barley yata, ano na nakasashay.
Tsaka KitKat na strawberry. Hindi pa kasi ako nakakita ng KitKat na strawberry. Ayun, yung in-order ko. Second batch na yan. Ay, wow. Sana makakuha kami. Sige, manood tayo ng manood kay iVlogs. Hindi nakaka-boring ang videos niya. Mr. Titanic, nanonood pa rin si iVlog ng iyong videos. Ay, dating dikit. Oo nga pala, ang kulit ko. Idol ka Memo, dating dikit pero nood ka ng videos niya, oh. Para makatikim tayo ng Japan goods. Uwi. Sana manalo rin ako ng Japan goods. Sis iVlog, sa 18 minutes mo, 18 minutes and 42 seconds na video mo, 114, tamsak po ako. Sisi Koy. Kapit-kapit dito, talagang mahirap. Matatapos yung bagay. Thank you so much, Lucy. Ang naririnig niyo po ay boses ni Ma'am Icon, ang kakolab ko ngayong gabing to kasi naka-live stream. Minsan screencast lang ginagawa ko nitong nakaraan pero mga sisilip, magbabakas ko entry nyo yun para bunutan Gcash. Ganun pala yun. Lover Boy! Mega mega love shout out Lover Boy. Ano ka ba? Lover Boy. Lover Boy, may papakilala ko sa iyo. May kaibigan ako dito. Ayan, yung nakapin. iVlog. Dikitan mo siya. Si Lover Boy, si iVlog. Mabait yan. Games yan, nagpapa-premium. Still playing here, Mr. Titanic from iVlog. Thank you so much, Sisikoy iVlog. Muhammad. Assalamualaikum, Muhammad. But I'm sorry, I cannot understand your language, my friend. But thank you so much for joining my live stream, my friend Muhammad. But I cannot understand your language, my friend. I'm so sorry. But all I can say is thank you so much, Muhammad. Thank you so much. Sir Mayo, full watch.
shout out from Kabsat Lover Boy. Kabsat Lover Boy, magbakas ka lang sa kanyang video at babalikan kasi si I Vlog. Kasalukuyan piniplay niya si Mr. Titanic sa 32 minutes. Ate I Vlog, maya box ako sa iyo. Oo. Apit, nakalive ka pa rin, Mr. Titanic? Kabsat Lover Boy, on the way to your channel. Papunta ako sa Isabela. Di ba Isabela ka? Lover Boy. Si June Vlog. Ang main channel po ni Lover Boy ay June Vlog. Ay, naka-live ka pala. Naka-live pala si Lover Boy. Thank you so much, Professor. Thank you so much. Edmond Monse, from your videos prior to minutes and 29 seconds. So, may namin pa rin dito sa ano kasi? Thank you so much. I Vlog, mega love shout out from June Vlog. Idol. Salamat, Ma'am Icon. Thank you so much. God bless, Ma'am Icon, sa mga paharang mo dyan. Maraming salamat. June Vlog, ano bang ginawa mo sa live stream mo? On the way na ako sa'yo. Sandali lang ha. Si Angelita ang pupunta sa'yo. June Vlog, si Angelita ha. Bigyan mo ng damit kasi ano to. Ito yung pinaka-ate kong ninja. Ginawin to. Hello, Sir Lover Boy. Shout out. Shouty from Ma'am I Vlog. Ito yung pinaka-oldest na ninja ko ha. Lover Boy, si Angelita. Damitan mo ha pag magpunta dyan. Ba't ayaw pumunta sa June Vlog? Thank you so much, sister playing. That's one for everyone. Oscar Bertinel. Oscar Bertinel. Hello, Oscar. Full watch na po yung 32 minutes and 7 seconds video mo. Thank you so much. Dan, 7th video mo, Mr. Titanic.
Thank you so much. Jun Vlog, Idol Lover Boy. On the way na po. Si Angelita Terrenal. Bigyan mo ng damit ha. Si Angelita. Andito na si Angelita, Lover Boy. Naka-live po kasi si Lover Boy, sis I Vlog. Lover Boy, 5th thumbs up. Ayan. Lover boy. Nandyan si Angelita. May damit naman. Salamat. Another video, Asis I Vlog. Thank you so much. 10 amazing friends who are tuning in with me right now. I Vlog. 17 minutes. I Vlog. Sisikoy I Vlog. Packing for overnight school trip. Ato, may harang. Dali, mute natin. Kasi mapalo. 1 minute and 31 seconds sis I Vlog dito sa third video mo na 17 minutes packing for overnight school trip of my daughter. Ito, magaling mag-pack si ano eh. Yan, naka-play. Idol ka Memo, check natin yung sayo. Full watch na Idol ka Memo sa video. May kamano dahil ito yun. 9 ka Memo, video 9, full watch. On the way for video 10. May harang pa rin sis I Vlog. 1 minute and 21 seconds. Out of 1 minute and 31 seconds. 1 of 2. Alright. Maraming salamat Ma'am Icon sa paharang mo sa aking video po. Thank you so much. In the videos, I'll be 5 minutes to 15 minutes video. Don't like for short video. Thank you so much. Mega love shout out to my friends. 6 million people in the house. Thank you so much, 6 million. Alright, video play pa rin tayo. 3, 5, 7, 8, 9. 10th video, Idol ka Memo. Pang 10 video ni Idol ka Memo. Playing.
Salamat everyone. Malapit na pa ako mag-end everyone. Kasi ilalive ko po si Mr. Madayag mamaya. Hanggang anong oras na ba? Wala po, hindi ko alam kung anong oras na bakit 53. 53 minutes lang yung nandyan sa monitor ko. Kanina pa naman ako nag-live. 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 4 hours na. Mr. Titanic. Mr. Titanic. Hello. Alright, 8 minutes. Ay. 8 video, Mr. Titanic. Another 32 minutes. Ito sa Silver Swan. Silver Swan. Tapos ipagpe-play ko pa yung ibang team man eh. Si Adrian, si Alan, si Sislu. Ako, hi! Ako, hi! Ako. Thank you so much. Video 8. Yan, 32 minutes. Naka-play na po sa mga videos nyo guys. Just a moment lang at update ko kayo. Andito pa rin ako, kamay mo, sa iyong video. Pencil case, nasa school naman kasi, and yung tissue, and handkerchief niya. So, nandun na siya, naka-prepare na. And then, yung pinaka-wallet niya, yung wallet niya nasa school na din. And then, ito naman, kasa or payong or yung parang kapote, ganyan, raincoat. And then, yung nasa pet bottle na kotsa or water or tea. And then, sombrero niya and eco bag kasi kapag namalengke sila or may binili, meron silang paglalagyan. So, itong set na to, ang ilalagay sa backpack ni Aileen. Ayan, yan naman. Ito naman yung malaking bag ang nakalagay. Okay ka banda o malaking bag ang kailangan natin. Ito yung polo shirt niya, yung ilalim na gagamitin niya sa kanyang school uniform. Isang peraso lang. And then, ito naman yung aunties niya na gagamitin. Meron siyang socks din. And another handkerchief. And set na toothbrush and toothpaste. And baso na din. Kasi si Aileen kasi, depende na din, meron din naman gamit dun sa hotel. Kaya lang si Aileen kasi, alam niya ang gamit niya. So, pag hindi siya sanay sa isang gamit, hindi niya talaga gagamitin. Kaya,
dapat kung ano yung nakasanayan niyang gamit at saka alam niya na gamit dito sa bahay, yun ang gagamitin ng batang yun. And then, ito naman, pajama. Thank you so much. 6 million people in the house. Mega, mega love shouts out to all of you. God bless you all. Maraming salamat. Don't you worry guys. I'm gonna end. Malapit na po. Masakit na kasi ito. Kalamunan ko. Plastic para paglagyan ng mga marurumi niyang damit. And extra na, saka yung nasa pet bottle natin. Ayan, so, ito ang nakasulat sa papel na binigay ng school sa amin. Okay, so uunahin natin ito ilalagay sa malaking bag. So, kailangan niya ng extra polo shirt. So, nandito na, nilagay ko na. So, ganito ang ginawa ko. So, ito yung extra polo shirt niya. Nakita niyo ba? Ayan. And then, ilalagay ko na din. Pag-iisahin ko na lang dito sa plastic na ito. Here. Pag-iisahin ko na lang siya. Itong polo shirt, gagamitin niya din na medyas. Tsaka yung pinaka-panino niya. And then, yung undies niya. Yan. So, iisa ko na lang na ilalagay para hindi na mahirapan si teacher. And then, mamaya, lalagyan ko na lang dito ng pangalan kung anong set ito. Ilalagay natin siya dito. Sana nakikita nyo yung pag-book ko ng video. Ang hirap talaga kapag camera yung gagawin natin. No? Kasi hindi talaga matatan siya kung malalagay ba sa camera. So, ganito. Yan. Check na natin. Ito. Polo shirt, undies niya yan. Socks, and then yung handkerchief niya. So, nandito na sa isang plastic. Here. So, dito, lalagyan ko na lang ng name para alam ni teacher kung ano ang nangyayari. Full watch kami mo! Ito, set na, ano yan, toothbrush. So, para naman naka-prepare dito. Full watch sa same time video. Set na, toothpaste niya. Yan. And then, ito naman yung gagamitin niyang cup. Kasi ito yung mga nakasanayan niya. So, okay na yan. Check. So, check na ito. And then, yung pajama set. So, since iniisip ko kung yung ginagamit niyang pang-PE uniform or yung ginagamit niyang pang-araw-araw na lang dito sa bahay ang ilalagay mo para kahit lumabas sila sa hotel, hindi nakakahiya. Kasi pag pajama ang ipapadala mo, baka bigla kasi silang lumabas sa hotel ba? Kaya, ito yung para ko. So, t-shirt yan. Sa ilalim yan, meron na din set na undies. Yan. And then, ito naman yung pinaka, ano niya, short niya na gagamitin. And then, ilalagay ko din sa set na ito. Ganyan. Para ano, hindi na din mahirapan si t-shirt kung anong gagamitin niya. Naka 6 minutes na ako. Mr. Titanic, out of 32 minutes. Sa lahat ang ginagawa ko, prepare para hindi na mahirapan si teacher. Yan. So, set na Video 11, idol, faithful. And then, extra maliit na towel para Gabriel Mix Vlog, mega mega love shout out to you. Bigyan kita ng moderator. sa una ng hotel, ilalagay ito. Ayan, Gabriel Mix Vlog, pinapakilala kita sa kaibigan kong si iVlog na itong nakapin. Si Camemo Fam TV, si Oscar Bertonel TV, si Ma'am Iconic Insights and Beyond, si Adrian Remix Vlog, tsaka si Sis Lucita Romel Vlog, tsaka si June Vlog. Ayan. Magpi-play po ako, Sis Gabriel Mix Channel. Sandali lang po. Meron face mask. Need nila ng face mask. Yan. And extra tissue. Ito para sa yung malaking bag. Ilalagay lahat. And then, since sabi ni teacher, magdala ng lumimono yung iinumin. So, naglagay ako dito ng mineral water and siya, yung tsaa. Yan. And since kasi hindi siya marunong uminom. Video 11, Idol Tamay mo, watching with Harang. 1 of 2 Harang is 43 seconds. And then, pinaka-plastic naman, paglalagyan niya ng marunong niya. Ayun, kasi 1 night lang naman, kaya napaka-konti lang. And yun naman, sa backpack na to, ilalagay ko yung unang-una na nakalagay is ito. Ito, yung iinig niya. Yan. So,
So, meron din straw. Dalawang nilalagay ko kasi pag biglang nahulog yung isang straw, may extra. So, ilalagay natin siya dito. Napaka-organize ni sis ko. Yung raincoat, this one naman, yung raincoat, nagagamitin niya. And, ito, importante mo kasi ito yung pinaka-schedule nila. So, need na On the way, Gabriel next channel. Just a moment. Ito si main channel, sila or second channel ko mag-play sila. kasi may mga activities sila na gagawin bago sila mag-check-in sa hotel. So, maaga silang alis, sakay ng school bus, and then kung ano yung activity na gagawin nila, and then by 3 o'clock, mag-check-in sila sa hotel. And then, tissue din. So, ilalagay din yan. And ito yung sombrero niya. Need ng sombrero kasi baka maglakad sila. Kaya mainit na kasi dito sa amin. So, ilalagay din yan. And then, ito naman yung eco bag. Yung eco bag na tinatawag, yung my bag. Kasi, meron din silang activity na mamamalengke sila. So, para hindi sa plastic ilagay. Kasi ang plastic dito, guys, pag wala kang sariling bag, may bag. Gabriel, mix vlog. Nandito ako sa channel mo. 11 minutes. Playing. Ang sarap ng dragon fruit. Pulang-pula. Dito ilalagay. Medyo malaki-laki yung pinadala ko kay Kylie kasi baka mamaya ang gustuhan niya is yung medyo malaki na kung ano yung magustuhan niya ng mga pagkain or things ganyan para kakasya. Ayun. So ito ang gagamitin niya. Bukas na backpack. And dito naman sa bag na ito, ilalagay yung mga kanyang pinag-ibang sa inyo. So, ito. Full watch na daw, Mr. Titanic. Yung 32 minutes video ng Mr. Titanic. Full watch na ni Sis I Vlog. Thank you so much, Sis I Vlog. Miss J, salamat po. Ninja ko po yan, Gabriel Next Channel. Don't you worry, kahit hindi mo nabalikan. Makipag-connect ka na lang kay Sis I Vlog, si Idol Cam Memo, Pam TV, si Mr. Titanic, si Mama Iconnect. Ayan, mga dikitan mo yan. Mababait sila, legit yan. Sarili ng gamit. Ilalagay ko na din yung plastic na gagamitin. Magpaharang tayo kang Ma'am Icon, baka pwede na. Kasi pag hindi niya unan, ayaw niya gamitin. Ginagawa ko kasi overnight lang. Ma'am Icon, ba't wala nang harang? Next week na din yung release nila. Overnight lang naman siya. Kaya mag-hotel lang din ng pag-aanan nila. So, ito yung gagamitin niya.
guys, maingay. Napaka-organize si Sis I Vlog. Marami akong matutunan sa kanya. Lalo na sa pag-empake, Sis I Vlog. Gabriel, next channel. Na 4 minutes na ako out of 11 minutes mo. Si Mr. Madayag ang nag-play sa'yo. May space na ibang customers kasi nagdala siya sa akin. Napakahirap niya ilabas sa ating kalungin sa mga tao. So, kaya sana makapunta tayo ng pag so, later on, balikan ko na lang kayo mamaya para yung dinner na. So, guys, dinner time na. So, guys, sabi ko Naka 14 minutes na ako out of 32 minutes. Mr. Titanic sa 8 video mo. So, ito yung menu niya dito, guys. And, tinatanong ako ni Mr. John kung ano daw ang gusto ko. So, since masarap naman siya lahat, so, ayan, nag-meeting na mag-amang kung ano ang i-order nila. So, nagkakuha lang ako ng video ngayon. Hindi niyo muna makikita ang aking mukha dahil mahirap talagang mag-video at kasama si Irene. Maraming salamat, Ma'am Icon, Lucille. Thank you so much, everyone. 7 actually. 7 million people in the house. Mega love shout out to you. Gabriel Mix Channel, still playing Kabsat. Faithful ako, still playing. Mamaya po ako mag-end. 1, 2, 3, 4. 20 minutes na lang, mga kaibigan. Please, 20 minutes na lang. Maghabol muna ako ng videos nyo ng 20 minutes para mag-end na ako. Thank you so much, everyone. Kaya nagpapuba siya ng konting clean. Idol kami mo, check natin yung piniplay kong malalaking koi fish. 8 minutes, idol kami mo. 77 thumbs up from me. Kami mo, 77 thumbs up mula sa host. Ayan, nagbakas na ako. Kamemo. $19 thumbs up sa dragon fruit na pulang-pula ni Sis Gabriel Mix Channel. 19 thumbs up. Sis Koy. Alright, nagbakas na ako. Gabriel Mix Vlog, 19 thumbs up from me. Silver Swan para kay Ading Oscar. Ading Oscar sa Silver Swan mo. More than half na siya. More than half na siya, Idol Oscar. Malalaking koi fish. 15 seconds more. Packing for overnight ni Sis I Vlog. Full watch na, Sisi Koy. Salamat po sa pag-share at may natutunan po ako.
Alright, done na po tayo sa 17 minutes and 37 seconds ni Sis I Vlog. Maraming salamat, Sis I Vlog. Loverboy, nandyan pa rin si Angelita. Don't you worry, hindi yan naalis kasi hindi yan naalis. Alright, pang-apat na video sis, I vlog 13 minutes, Mother's Day announcing the surprise for lucky followers. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga Team Manay. May harang sis, I vlog. 1 of 2 is 30 seconds. Fourth video, sis I vlog. Fifteen minutes na lang po ako at mag-end na po. Maraming salamat. Tamang-tama, nakasalang po si Miss I vlog. Malalaking koi fish, full watch, and no skip harang, kamemo. Hindi pa napapanood ng aking angel yan. Video 11, kamemo done. Alright, done. Sa Silver Swan, 20 minutes na ako out of 32 minutes, Mr. Titanic. Salamat po. Full watch na po ako, Sis Gabriel, full watch. Sa video 1 mo, Sis Gabriel. Salamat dyan mga kaibigan. I vlog on the way. Naka-play ka po. I vlog sa fourth video mo po. Gabriel Mix. Gabriel Mix. Second video mo po na mahaba. Ito. 13 minutes. 13 minutes and 27 seconds. Slicing pineapple. Ay 13 minutes and 57 seconds. Peeling and slicing pineapple. Video to na yan, 13 minutes and 57 seconds. Loverboy, nandyan si Angelita. Kankiautsa. What do you mean, Kankiaw? I do not understand. Ayan, tapos na ang harang ni Sis I vlog. So dito kami kakain guys, kasi dito ang gusto ni Mr. na kainan namin ngayon.
So, ganito ang loob ng misi nila, ang restaurant nila. Yan, ikaw mismo ang mag-order. Wala nang waiter na lalapit sa'yo. Kaya naman, nag-order na kagad si Mr. At ito ang isa sa mga kinuha niya, ramen. Meron din fried rice. Ito ang gusto ko, fried rice. Yan. May kasama din siyang soup. At ito ang number 1 sa menu nila, ang gyoza. Napakasarap daw ng gyoza nila dito. At ito naman yung isa sa mga gusto ni Mr. itong edi chili. At ang akala niya dito, i-picture ko lang siya, pero naka-video pala. Mahihain kasi yan si Mr. So ayun, napakabilis ng mga pangyayari. Andito na kami sa supermarket, guys. So tingnan nyo naman, talagang Mother's Day na Mother's Day. Thank you so much, Idol Kamemo. Naka-play pa rin yung... Ay, tingnan natin. Para sigurado. Napakaganda ng mga... Okay, pang 12 ka pala. 12 video for Idol Kamemo. Flowers. Siyempre, mas pipiliin ko na lang ng pagkain kaysa flowers, diba? Pero bibili kami ng inunigay namin para sa aking ilong. So, kinukuhanin ko ito para makapamili and mapakita ko din sa inyo yung mga 9 minutes, Idol Kamemo! Sa 12 video mo! Alright, harang! Kamemo, 1 of 2 harang, 1 minute and 15 seconds, Idol Kamemo. sila daw ang pipili kung anong mga flavors ng cake ang kukunin nila. So, ito, ang mga pinili ni Bunso na cake. Alam niya kasi ang favorite ko ang Momboran. Pero siya daw, gusto niya daw itong panda na design na cake. Ayun. So, ganito lang kami mag-celebrate. 1 minute and 15 seconds, Idol Kamemo, dito sa video 12. So, ayun, nakahappy kami bagay ng sabi ko, mag-announce kami para makapagbigay hindi pa always is Mother's Day. Although, ayun na, dahil for sure sa Monday ko na ito ma-upload dahil nakakabisi. Thank you so much, everyone. 4 million people in the house. Maraming salamat. Peeling and slicing pineapple for Gabriel Mix Bulag. Naka 4 minutes na out of 13 minutes and 56 seconds. Thank you so much, everyone. Sila lagi yung nasa comment section. Siguro naka-hotel up sa kanila dahil talagang updated sila every time kami mga new uploaded na mga shorts man yan, uploaded videos man yan, or lives. Lagi silang present sa comment section. And napakaganda din naman. Hindi pa ako nakakatan sa live mo, sis Bulag. Siguro sa oras. Anong oras na po ba dyan sa inyo? 9 o'clock ng gabi na po dito. Loverboy! Nandyan po si Angelita, Loverboy. Thank you so much, Loverboy. Ayan yung sinasabi kong top commenter. Kung magaling kayo mag-comment. Ay! Sir Alex! I miss you, Sir Alex! Sandali lamang po, Sir Alex, at magpunta ko sa iyo. Sir Alex Marzan, mega love shout out. Good evening to you, Sir Alex. How are you na, Sir Alex? How are you? I hope that you are doing good. You are fine in God's loving mercy. I hope you are always in good condition, good health. Thank you so much. Gabriel Mix, peeling and slicing, 6 minutes. Mr. Titanic sa Silver Swan, 28 minutes.
Kakatapos lang ang harang, Idol kami mo sa napakalakas na ulan. Last year ata, wala pa tayong 1 year, di ba, si Sven magkakilala? Pero grabe naman yung support na pinapakita mo sa akin. Almost 100 plus comments na, ha? Okay lang, Kabsat. Pwede na ulit bumalik sa Y. Oo, wag ka lang magpuyat, Kabsat. Wag ka lang magpuyat-puyat. Thank you so much, Sir Alex. Salamat po from Gabriel Mix Channel. Sir Alex, may kaibigan ako dito yan, si Gabriel Mix Channel. Saka si iVlog from Japan. Magaling ka naman mag-support. Ayan, marami siyang pa-prices. May last chatter siya, pa-Gcash, pa-Japan Goods, tsaka Community Spotlight. Ayun. Yan si iVlog. Yung nakapin, Sir Alex. Mr. Titanic, yahoo! Nag-play sa'yo si iVlog. Pa siya, pero this year, since na-busy siya sa trabaho, kaya medyo tinigil na niya ang pag-YouTube. Pero kahit tumigil siya, at pa rin siya support sa atin, every time ng mga upload at naging talagang sisi ko talaga siya. Akalain ko yung nagkaroon ako ng napakadaming kaibigan dahil sa pag-YouTube niya, hindi man tayo nagkikita pa personally, pero grabe yung bonding natin, nakaka-private message. Marcel Mix Vlog on the way, Sir Alex. Maraming salamat po, Sir Alex. Meron siya 92 comments. Ayan. I wish, Sir Alex, tuloy-tuloy na yan. Dahil tapos na ang Mother's Day, pero sana matuwa pa rin kayo. Napasaya ko kayong aking comments. Congratulations to you. PM nyo na lang ako, guys. Alam niyo naman na. 6 thumbs up sa live mo, Sir Alex. Mega love shoutout to you again. Kayo din ang mga nakakasagot sa mga Q&A na lives ko, di ba? Kaya wait po ang mga PM ninyo, ha? Okay, ang ating pangatlo naman na Yahoo Commentator. Ang commentator din siya. Isa ito sa mga present every time na may mga premiere ako. Una yan na isa siya sa mga unang nagtatamsak sa ating and yung short videos ko, kahit ilang seconds ko pa lang na na-upload, andyan na siya agad na panood na niya. So talagang laging on time din ang sisi natin dito. Congratulations and thank you so much, Sisi Janine Studio. Meron lang 98 comments. Tingnan mo yun. Last year lang din tayo nagkakilala. At last year pa lang din nag-start manood ng aking mga videos. Pero nakakabongga din dahil talagang pinapanood mo lahat ng mga uploaded videos mo and hindi mo nakakalimutan mag-comment. So, importante yun, guys. Every time na manonood kayo, kanyang aking mga videos, i-follow mo lang ako, i-share mo lang ako, mag-comment ka lang sa videos na pinanood mo. Every time na meron ako mga ganitong giveaways at lagi kong nakita ang pangalan mo, for sure yan na mabibigyan at bibigyan talaga kita, pipiliin talaga kita. Kasi yan lang yung way ko para salamat sa ginagawa ninyong pagsuporta. Ayun, and last but not the least naman sa ating commenter, isa ito sa kamag-anak namin siya, pero since malayo yung place niya sa amin, kasi sa city sila, province kasi dati sa Philippines. Pero every time na nakalive ako, kahit madaling araw yan, inaabot kami ng 12 midnight, 1 a.m. 7 thumbs up, Sir Alex. Si Angel po ang nandito. Kaya naman ang Titi Corazon Yahaki, maraming salamat ate. Isa ka sa napili ko paligyan ng 300 pesos this Mother's Day dahil meron kang 83 comments sa ating video. 8 thumbs up. Grabe yung pagpuyatan mo din sa amin. Bilib din ako sa'yo kasi talagang magkakapit ka pa talaga para lang hindi ka makatulog. Kaya naman, Ate B, bigyan mo ko mali yung pasel kung sa iyo ang inyong prize. So, ayun lang. Sana guys, natuwa kayo sa ating
surprise para sa mga nanays. Unang batch pa lamang po ito, kaya wait po kayo kasi chinecheck ko na po isa-isa kung sino yung mga top commenter natin na community spotlight po para diba, makabalik naman po ako sa inyo sa ginagawa ninyong pag-support sa akin. So ayun, na-announce na natin ang 5 mabibigyan ng 300 pesos each. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Belated Happy Mother's Day na for sure kasi ma-upload ko na ito tapos na ang Mother's Day. And maraming Pineapple slicing peeling for Gabriel Mix Vlog 26 tamsak kapatid. 26 tamsak na kapatid. Diba? Para makapagpasalamat ako. Kasi syempre, hindi nyo ang ginagawa niyo pagtambay, paglulong. Kasi hindi naman kayo wala naman kayong YouTube channel, pero lagi kayo nandiyan to support para manood ng aking mga videos, di ba? Kaya naman, ayun, maraming salamat sa inyo lahat. At abangan ninyo ang second batch na announcement kung sino ang mabibigyan ng belated Mother's Day giveaways na 300 pesos each po. Kaya naman, abang-abang po kayo kung kailan po ito ulit i-upload ha. Ayun, so, napakasimple lang naman po, mag-follow pa lang po sa akin. Tapos na yung Silver Swan Oscar. Full watch na tayo sa Silver Swan ni Mr. Titanic. Pang 8 video niya ito. Salamat, Mr. Titanic. Sino ba to? Hindi ko makita. Borders Adventure! Mega love shout out. Borders Adventure. I'm gonna play your video. I'm gonna visit your channel. Just a moment, please. Just a moment. Ay, nakadikit ka na sa nakapin. Okay, Sir Alex, nasa live mo yung isang ninja ko. Done video 4. Sis I vlog pang 103. Third, tamsak po ako dito sa Mother's Day announcing the surprise for lucky followers. Maraming salamat at ikaw ay isang blessing sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas. At napapasaya mo po ang mga followers natin. Host by muna at mag-live po ako para sa watch hour ko po. Salamat. Salamat din po, sis Gabriel Mix Vlog. May God bless you. And I wish you good luck sa iyong YouTube channel ni Gabriel Mix Vlog. Tingnan natin kung makapunta tayo ha, Gabriel Mix Vlog. Salamat sa pag-play sa akin. At pagpunta dito, full watch na yung peeling and slicing pineapple mo, Gabriel Mix Vlog. Maraming salamat din po. Loverboy! Thank you so much, Loverboy. Nandyan pa rin yung angel ko, Loverboy. Borders Adventure on the way. Gabriel Mix Vlog, nandito ako sa iyong channel, Unang Tusok.
Sandali lamang po, Borders Adventure. Borders Adventure, nandito na ako. Adventure. Borders Adventure, mega love shout out. Andito na po ako sa iyong channel. May 5.73,000 na subscribers ka po at 498 videos. Dito po tayo sa, ito na lang, 9 days ago para mas mahaba. Idol, Borders Adventure, mega love shout out. Ito na lang, fly high, more adventures to come. Wow, safe flight. Watching with ads tayo. Adventure, Borders, watching with Harang. "15 seconds, 1 of 2 Harang. Borders Adventure. Tapusin natin ang harang. Kamemo. Kamemo. Full watch na po tayo sa full watch tayo sa 12 video, Kamemo. Thanks po. You're always welcome. Borders Adventure, welcome to my live stream. Ito po talaga yung perks ko sa mga visitor ko. Watch hour lang. Wala kasi akong palipad. Pasensya na po. Hindi pa kasi ako sumasahod. Wala pa sahod. Baka isang taon pa. May sakit pa yata ikaw. Fifth video, sis I vlog. Four million people in the house. Mega love shout out. Pareho pala tayo, host. Wala pa sahod. Oh, alam mo ba, na-monetize ako November. Hanggang ngayon, malapit na ang November. $68 pa lang. $68 pa lang yung naiipon ko. Lover boy! Hello, lover boy. Nandyan si Angelita. Pero nag-enjoy naman ako sa YT. Salamat. Nandyan kayo. Mga friends. Dito tayo sa long video. Sis I vlog. 16 minutes. May harang, sis I vlog. 1 of 2 harang. 1 minute and 31 seconds. Sis I vlog. Maraming salamat. Ito na po. Piniplay ko na ang pang-5 video mo with harang. Thank you so much. Tapusin natin ang harang. Sayang naman. Video 5 na long video to, sis I vlog. Makakasahod din tayo, Borders, Idol Borders. Makakasahod din tayo niyan. $68 na ako, yes.
Ilang dollars pa yun. Kasi naman si YT point something, wala man lang piso. Pag binibigay, wala man lang piso. Nag-complain na kay YT. Buti pa sa Idol Faithful laging sumasahod, buwan-buwan. Sa kalam si Idol Faithful. Pang 13th video mo, Idol Faithful. 13th video. Ala, lampas na pala ako. Pasensya na kayo guys, lumampas na ako kasi ang sarap kasi manood ng video nyo. Oo nga, more upload host, more upload, more edit. Ito naman si CapCut, nagpapabayad pa. Kanina si CapCut mautak to sabi niya, auto-adjust video. Ako naman, nag-auto-adjust, yes. Okay, apply to all. Pagka tapos na akong mag-edit, tapos, export ko na, nagpapabayad naman siya. Mas malaki pa ang bayad niya kaysa doon sa sasahurin kong point something, di ba? More upload, sabi ni Borders. Thank you so much. Pero nag-enjoy pa rin ako mas nag-enjoy ako dito sa YT kaysa doon sa Meta. Thank you so much, 4 million people in the house. Thank you so much sa 43 tamsak ninyo. Ang pinakamarami kong tamsak. Para sa 180 yun, may bayad mo. Hindi, walang bayad yun. Basta 4. Allowed ka po ng 4 videos in a month. 4 videos in a month, allowed ka po. Walang free yun sa CapCut. Pero yung ibang features niya, nagpapabayad na siya. Tapos ang mahal-mahal pa. Kapit lang, Borders! Kapit lang! Adya-adya tayo. Shopping for Balikbayan box. Naka-play po 16 minutes and 58 seconds. Sis I Vlog. Borders, sandali. Check natin yung video mo. Nasaan na yung video ni Borders? Sandali, Borders. Nasaan yung video mo? Diba may trinay ako kanina? Andito pala, Borders, yung video mo, 6 minutes out of 10 minutes and 33 seconds. Kabsat, Tito Jun, MTV, nakasahod na siguro si Kabsat, Tito Jun, MTV. Good evening, Tito Jun. Ay, gising ka pa? Gising ka pa, Tito Jun? May, bawal sa'yo magpuyat, Tito Jun. Lagot ka, Tito Jun. Magpi-play ako sa iyo, Tito Jun, just a moment. I-mute ko muna, maingay yung doggy ko.
Tito June, bye muna host. Goodbye, Borders. Tatapusin ko ang sinalang kong video mo. Don't you worry. God bless you, Borders. Salamat po. Tito June MTV, nasa latest upload ka po. 1 day ago, dito na yung box na inaantay. Ang laki naman ng box mo, kabsat. Ito na yung box na inaantay. May 1 of 2 harang, 14 seconds. Kabsat, Tito June MTV. Watching with ads tayo dito sa latest video mo. Video 1, Tito June MTV. Video 1, latest video. Thank you so much, everyone. Malapit na akong mag-goodbye. Gabriel Mix, nandito ako, Gabriel Mix. Mamaya, Gabriel Mix, i-out ko si Mr. Madayag dahil ila-live ko yan. Screencast na lang kasi naubos na ang energy ko. Kamemo, one, igalawang katawan. Kamemo, two, igiling ng ganito. Kamemo, three. Ano na? Hi, isang kamemo 3 natin. Hello, Tito June MTV. Good evening from Alex Marsan. Sir Alex, nandiyan na ang aking alagad. Watching with us, Kamemo 1. Ay, Kamemo. Replaying with Harang, Idol Kamemo. Sa video 13 ni Idol Kamemo, video 13. Lover boy, nandyan pa rin ang aking ninja lover boy. Huwag mag-alala. Borders, Borders. Fully watch na ako, Borders. May harang ulit, Borders. 45 seconds sa huling yugto ng iyong video. Thank you so much, everyone. Thank you so much, Yusuf. Thank you so much, Yusuf. I hope you have your house. Yusuf, still the Snapchat video. Stay here for Josie and Garden. Thank you so much. Ayan, malapit na. 10 minutes na lang tayo. Hello! 10 minutes more.
boses ko pala yan. Wala sa Idol June. Nakatulog? Kamemo. Alam mo itong mga highlights mo, Idol Kamemo, maraming harang. Good job. Sumeldo ka na? Diba? Oh, tine-check ko yung analytics ko yung revenue, 0.02, 0.03, puro na lang point, sana man lang point, wala nang 0, 0.03, 0.02, sana man lang point, ganon. ang hirap namang mag-ipon ng $100. Nandito pa rin ako sa video 13 mo, Idol Kamemo. Full watch, Tito Jun. Full watch. Andyan ka pa ba? Kabsat, Tito Jun. Mamaykon, baka naman kunyaring Mamaykon, baka naman kunyaring white lady yon. Dadamitan niya lang ng white lady. Pero totoong lady. Ay, wag mo nang sugurin, Ma'am Icon. Alam ko na ginagawa ni Kabsat June. Sumisisid na yan. Wag mo nang wag mo nang istorbohin. Sumisisid na yan. Alam ko yan. Dahil Sabado ngayon.
Wag mong sugurin, Mamaykon. Ikaw ano lang, ano yan, kalma ka lang dyan. Sumisisid yan si Lover Boy, tignan mo. Mamaykon, wag ka nang manugod. At si Lover Boy ay sumisisid na. Wag ka nang manugod dyan. Kalma lang. Kalma lang dyan. Naninisid na yan. Si Lover Boy. Hindi naman niya ako naririnig dahil hindi wala naman siya sa live ko. Pero nasa live niya ako. Kaya nga tinapat yung bintana Kasi ano yan, naninisid na yan. Today is Saturday night. Full watch na sa 13th video, Idol Kamemo. Isarado na nga natin ng 20.
Ma'am Icon, totoo ba yun? What is reflected in the mirror is true? What is reflected in the mirror is true to the eyes of men. Alright. Ay, totoo ba yun? What is ay, ayoko nang tumingin sa mirror pala. Mirror, mirror on the wall. Who's the prettiest of them all? Baka namalikmata ka, Ma'am Icon. Okay, nag-live na ba si Adrian? Adrian, magla-live ka na. Pag-live na, mag-end na. Mag-live ka na, Adrian, at ako mag-end. Jonah, playing here, this is L15. Naririnig pala ako ni Lover Boy. Sorry naman dyan. Totoo ba yun, Lover Boy? What is reflected in the mirror is true to the eyes of men. Mag-end na po tayo at nakapalagpas na tayo ng 3 hours. Ibabal ko na agad dito sa iyo. Ayan, mag-start ka na agad. Anak ko, hindi ba magla-live si Alan Pumarada, Ma'am Icon? tama-tama patapos na si Jonah YouTube vlog. Magtatapos din tayo dito sa bukas mag-play ulit ako sa inyo ng mga hapang video nyo. Live stream kung mayroong 8 hours, 10 hours, 9 hours. Hindi natin ipas ng hanggang maghapon na yun. Dito na yun. Lover Boy, wag mag-alala. Pinapagana ko yung chat box mo ah. Pinapagana ko yung chat box mo. Lalo na pag naghahabot tayo ng match-hour, wag nyo nakaiwanan. Ay, yung live mo na. Yung live mo? User 123, hello. User 123. Thank you so much. Yung live mo, narinig sa live ko. Ayun, hindi ka man. So, see you all. See you all tomorrow. Ano ang Miss Jamie? Mauna na ako mag-end. So, Extend ko na lang konti, Ma'am Icon. ayan, ibababad ko ito. Miss Jamie, nung hindi ko sa iyo dito, sa tagal na tapos ng mga apartment. Salamat naman dyan, Ma'am Icon. Maraming salamat. Bukas kasi, baka hindi ako makapag-live bukas. Ngayon ko na lang bawiin. Tapos, iwanan ko ito, Miss Jamie. Hello guys, don't forget to subscribe. Ah, may harang ba akong ganun, Ma'am Icon? First time yata ako magkaharang ng ganyan. May 55 minutes. Medyo mahaba Uy, ang swerte. Ang swerte ko naman, Ma'am Icon. May 55 minutes ako. You're such a blessing to me. Ne! Bayan mo.
Thank you so much. Bye-bye na po. Bye-bye, bye-bye. And ako, Ala, may user 123 ako. Uy, ano yan? Ginagalaw niyo yung camera ko. Ala, tapos na. Bye, Ma'am Icon. God bless you, Ma'am Icon. Sweet dreams. Hindi mo i-live si ano? May galalan. no one na mami just Little boy. No.
Kabsat, nagalit ka na. Bakit? Saan ka ba kanina? Kabsat, Jamie, sleep na ako. Bawal puyat sa akin. Opo, kabsat. Sleep ka na, kabsat. Alex Marsa, nandyan na lang po ang aking Mindy. Bahala sa'yo. Bakit, Idol Joan? Kabsat, Joan. Abay. Masurusurong gamatan. Masurusurong gansamatan. Ang screen kaslatan. Maganda na rin, sandali na lang. No, there's a secret message. Nagsusupport pa ako. Thank you so much.
Bro! Brother, I found! Brother, bro! We're too slow! Oh my God! Akala ko mag-end na ako, mga kaibigan. Itnagat Mix TV, mega love shout out, kabsat, tutuyag tutto, dumanen. Grabe, Chinita Vlog, thank you so much. Ipag-play ko na lang kayo guys at mag-end na ako. Ha? Sandali lamang po, kasi maingay ang background ko.
Chinita Vlog, bigyan kita ng jacket, my friend. No. What are you doing? Get it from down. Bye, Kabsat. Ipag-play ka. Just a moment. Kabsat, nandito ako sa video mo. Ito, gusto ko yung pwede bang patugtugin ko yung tugtog mo? Sandali. May nagustuhan ako dun eh. Sandali. Itong 20 minutes, pwede po ba? Non-stop remix. Kabsat, non-stop remix. Nembag, ngarabe, tayamin. From Loverboy. Loverboy, Ilocano din yan si Itnagak Mix TV. Baka hindi mo pa nadikitan. May harang Kabsat, Itnagak Mix TV. 1 of 2, 19 seconds. 1 of 2 harang Kabsat, Itnagak Mix TV, 19 seconds. I-mute muna natin si harang. Kabsat Jun, si Kabsat Itnagak Mix TV, pinapakilala ko sa'yo. Baka hindi mo pa nadikitan. Ayan, dyan na. Dame mo, wala mabigyan ka. Oh, sayawan na yan, sayawan. Dame mo, pagwala ka. Dame mo. What the hell, that's not. Huwag na kayo kasi kayong maingay, nagpapatugtog ako. Kame mo, igalawang katawan. Kame mo, igilim ng ganito. Kame mo, Ang pipiliin ko. Isda. Sisid siya. Sisid ako. Sisidan kami. Sisidan kami. Tapusin ko na lang ito kay Itnagak Mix TV bago ako mag-end.
Naka-live kasi siya, kabsat. Naka-live si John Vlog. Sila ang on the floor. Lol. Thank you so much, kabsat. Itnagak Mix TV. Siyempre, matulungin na at maganda pa si kabsat. Itnagak Mix TV. Kabsat na bigat, ipag-play ka. Malpas ti live ko.
Kabsat at Nagak Mix TV. Yeah, may ano na kabsat, may ano. Yaman kabsat, Nasa live mo na daw si Kabsat at Nagak Mix TV. Tatapusin ko na lang si Kabsat at Nagak Mix TV and mag-end na po ako guys. Salamat po. Yaman kabsat. Thank you so much, Kabsat at Nagak Mix TV. Tatapusin ko na lang yung tugtog mo and then mag-end na po ako. No?
Hey! Hey! Whoa, the... Whoa! Double. Oh, tada. No!
boy. You're listening to the beat, music, Mix TV from Ayan. Tapos na po. Thank you so much everyone. Tapos na po si Kabsat Itnagak Mix TV. Full watch na Kabsat. Maraming salamat sa iyong pagpunta sa aking live stream. Kabsat, thank you so much Kabsat. Magpahinga ka na Kabsat. Good night to you. God bless you Kabsat. Goodbye. Idol June, mag-end na ako. Thank you so much.